Bagun and Agung Filipinas is addressed to all government officials and employees and citizens of this country. It is an invitation to all of us to think about being a Filipino and view the nation from a renewed perspective. It is a call for transformation. the transformation of our ideal being a Filipino, and the transformation of our economy, of governance, of society. Bagong Pilipinas transcends this administration. Ito Don't forget ay to like this streaming, mga kababayan. Sa kung anumang mga kakulangan ang meron, ito ay imbitasyon sa bawat isa. Nakabahagi ka sa paghahanda at pagpapaganda ng ating bansa. Malaki ang inyong may tutulog, mahalaga ang inyong ginagawa. Ang disiplina, pagiging mahusay at magaling sa kanyang-kanyang larangan at may pagmamahal sa tayo. Ito ang mga santa ng isang kapag-Bagong Pilipino na ating isang. Ngunit hindi lang ito ang mensahe ng bagong bago Pilipino. Binibigyan din dito ang kalagahan ng maayos na trabaho mula sa amin sa pamahal. sa bagong Pilipinas, ang pagbabago ay nagsisimula sa pamahalaan. While power emanates from the people, change must begin from government. Sa isang bagong Pilipinas, lalo pa natin tutupukin na maging maayos ang ating mga lingkod bayan. Una, <laughs> Alright mga kababayan Ang ganda ng mensahe ni Pangulong Bongbong Marcos no? Kaya natouch ako doon eh Sobra akong ano Kaya kinuha ko siya To inform the Filipino no? <laughs> anyway mga kababayan ko <laughs> Batiin muna natin yung mga kalaban ng bayan Hello Kamusta kayo dyan Kamusta ang pasabog ng lola nyo Nagsasabong-sabong <laughs> na kayo taray naman kasi nagkaunsihan pala oh, booking na shush mga kababayan ko kaya kumalma kalma kayo dahil uh, maganda ganda yung pag uusapan natin anyway mga kababayan ko please don't forget to like this live streaming mga kababayan dahil uh, todo bigay ang ating live streaming ngayon mga kababayan ko dahil wala tayong sasantuhin na mga alepores ni Jury Mau. Nagkaunsehan nga ba yun na uh, yung mga alepores nito ni uh, Paandar. Ayan, may nalaman ako mga kababayan ko latest to kaya before that mga kababayan ko ilike nyo muna yung live streaming natin syempre. Anyway, magbababati muna ako sa inyo mga kababayan ko sa mga tropa natin na nanonood ngayon dito sa Mansulok na Mundo. Basta may Pilipino, number one tayo dyan. Ayan ha. O, bati muna ako mga kababayan ko. Binabati ko po muna na magandang gabi. Ayan ha. Shoutout muna ako kay Ma'am Maite Baisa. Ayan ha. Ayan, o, dito na sa iyo. Kahapon wala yan. Late siya. <laughs> sa, team reply siya umaatake. Nagulat ako si Ma'am Maite na sa team reply. <laughs> Kaya binabati ko muna si Kuya Reynaldo Yagao, Tita Liberty Arcega from Laguna, Violi E. Kona, Violi uh, hello po sa inyo. Hello, good evening. Shoutout po from uh, Edmo, uh, Edmonton, Canada. Uy, maraming maraming salamat po sa inyo dyan, mga taga-Canada. Ayan, shoutout mo muna ako kay Ma'am Emiliano Barcea Jr. Hello po sa inyo, Kuya Kenneth Reyes. Maraming maraming salamat po. Ramiro De Vega. Good evening po sa inyo sir, please don't forget to like. Ma'am Shirley Santa Maria, hello po sa inyo dyan. Lim Garcia. Ayun na uh, Luther Jesse E. na uh, yes na yes PBM forever. God bless po sa inyong lahat, mga kababayan ko. Palike naman ako ng live streaming natin, syempre. Ayan, maraming maraming salamat din po mga kababayan ko kay Ma'am Shirley Morales. Once again, magandang uh Magandang sa lahat ng mga oras ko eh, gabayan po tayo ng Panginoon Diyos. Buhay, salamat, pagbasa nito. God bless po PBBM forever. God bless po PBBM, Bagong Pilipinas, sabi ni Ma'am Shirley Morales. Ayan, Rachel Ledesma, hello po sa si inyo, madam. Eh, Tagakapilang parlor ata ito. <laughs> May Ledesma ako nakikita doon eh. Ma'am Elizabeth Undoy, maniniwala ka bang mahusay, magsalita, ang mga gawa, 20 per kilos ng bigas. Mamaya ma'am, Ma'am Elizabeth, may bibigay ako sa iyong maganda-gandang laban na hindi mo makakalimutan, okay? Tungkol dyan sa bigas na yan, total naman na o-open mo yan, nandiyadyang ka, eh, painga mo to mamaya. Bibingo talaga to mga kababayan ko. Bibingo't bibingo to sa atin mga kababayan. Hindi pala lang pa sinibiyahin ni Koy TV yung uh, problema na yan sa bigas mga kababayan ko. Para, para mawalang ka ng ano, mawalang ka ng... Uh, <laughs> mawalang Mawalan ka ng uh, tawag nito mawalan ka ng uh, hindi ko naman sinabi mawalan ka ng uh, presensya diyan sa problema mo sa bigas. Sinagot na natin 'yan eh. 'Di ba? O oh, shout out din po muna ako kay Mama ano kay Ma'am Mighty by sa once again. And hello po sa inyo Kuya Pau TV. Good evening BNK from Pasig City. Maraming salamat si Kuya Pau pang ilang araw mo na to. kita dito almost one month ka na ata. Ayan na ah, Missouri uh, Salverio, good evening BNK, Ma'am LB Sanchez. Eh. Good evening din po sa inyo dyan, Emiliano Brancia Jr., Julie Romero. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo. Naku ha, ah, magigigisain ko to ha, ah, si Roy, ano, Roy. Roy, mawalang galang lang Roy ha. Hindi, hindi tayo magkaaway dalawa personally, pero gusto kong ah, gusto kong ipamukha sa inyo to eh. Maling-mali kasi kayo. Ha? Ah, Mamaya Roy, ayok. Ayok, hindi kita kalaban personally. Hindi kita pupuntuhin. Pero, tandaan mo, eh, may ano tayo, may laban ka. Ayan, mukha kang ungas ko. Ay, hindi po ako si ungas. Hindi po ako si ungas at si inutil. Sila na lang po, di ba? Mukalan, mukalan tayong ganito, tandaan nyo. Mayabang man ako sa inyong paningin, pero pag nakasama nyo ako, may puso pa ako sa may puso. Alam mo, ang pagiging matapang na muka, hindi basihan nyo ng pagiging, ano, pagiging suplado sa lahat. Tandaan nyo yan. Huwag, wag kayong babase at um, sa isang tao based on sa muka. Okay? Marami dyan, mga kababayan, ko, malaanghel helang muka pero demonyo ang pagkatao. Pero dyan, mahilig na magpo, mahilig mag ng ganito, mahilig magganyan pero mga demonyo, di ba? Gaya ni Marley, ka, mga kababayan ko, malanghel lang mukha nung kampanya at pagkatapos nung hindi nakuha yung gustong mangyari, nagmala demonyo. 'di ba? kita mo 'di ba? Noon, noon si Roy sinasabayan to si ano, sinasabayan yung uh, trending ng ano, ng uh, bagong ng ano, ng pampanya. Kumampanya ang e bandang huli mga kababayan ko nung wala nang ma-content, -e binanata na si Bongbong, si Lisa. Diba, mga kababayan ko, yung mga ganyang eksena, hindi ako naniniwalang Marcos loyalist talaga 'yan, mga kababayan ko. Kaya yung mga kaloys, mag-isip-isip kayo. Hindi tayo maninira dito. Hindi tayo maninira but iko-correct natin yung mga sinasabi nila. Okay? Mga kababayan ko, ayoko sila patulan sana, pero ayoko humantong eh. Ayoko sana kitang ano, eh, ayoko sana kitang balasahin dito sa channel ko eh. Pero siguro tama na rin to para makapagsalita ako sa mga ginawa mo rin sa akin. Hindi ko to i hindi ko to i-take advantage na paghihigante, pero magsisilbing aral sa sa'yo tong sasabihin ko. Kasi base rin sa ginawa mo sa akin at sa ginawa nyo sa akin, di ba, mga kababayan ko, eh, magsisilbing aral din to para sa'yo. Ito yung, ito yung pagkakataon na dapat i-take ad advantage mo at i-adapt mo sa sarili mo. Ayan, shoutout po muna ako kay Ma'am Takahashi. Hello po sa inyo, Ma'am Barbecue TV. Thank you very much po for watching, watching Tita Judy Basco. Ayan ha? Kasi mga kababayan maganda to ha. Ah. please don't forget to like this live streaming. So mainit-init po mga kababayan ko. Shout out to the warrior. Si Tita Judy wala pa kulang cool ko e, ay kal Uy! Kalmado pa ako mga kapatid. kumakalma pa ako mga kababayan. Hindi pa ako nag-iinit. 'Di ba? Hindi pa tayo nag-iinit. Kalmadong kalmado pa tayo. Hindi pa tama ka dyan Idol na <laughs> Sabi ko sa inyo eh. Pero bago ang lahat mga kababayan ko, please don't forget to like this live streaming. Anong budol-budol? Eh ngayon, magtanungan tayo dito. Sino totoong nang bubudol? O, oh, ayan. Magkakaalaman tayo dito, mga kapatid. Diba? Ito, ito, gustong-gusto ko itong ipaalam sa inyo. Diba? Ito, gustong-gusto. Matagal na akong nagtatago ng samanan ng loob dito sa mga to. At matagal kong ano, matagal ko itong kinimkim eh. Sa totoo lang, hindi kasi ako nagsasalita sa lahat ng bagay. Before ako magsalita bago bumuka ang bibig ko, lagi kong tinitignan kung may mga tao maaapektuhan. But thanks God, mga kababayan ko, masasabi ko na yung gustong sabihin ko sa inyo. No? Puntong-punto ngayon to at nakaumang yung sabi ko nga sa inyo, every time, every moment na bumabanat kayo sa akin, no? At binabalasan niyo ako sa post, sa mga ano, sa mga Uh, comment section, sa mga banat ko, kinukuha. Tandaan nyo itong lahat. No? Itong sasabihin ko sa mga kalaban natin na ayaw maniwala sa pasa pinaniniwalaan natin. Wala namang problema kung ayaw nila maniwala. Eh. Sabi ko sa inyo, laging nakaumang ang aking barel at inaantay ko kayong magkamali. Dahil pag nagkamali kayo, ipuputok ko yung gatilyo ko, tatamaan kayo. And right now, mga kababayan ko, this is di ba? May sinabi ako sa inyo, antayin natin yung araw na magtalo-talo tong mga to. Nagkatotoo nga. Diba? Totoo, totoo tayo. Totoo tayo. Actually, mga kababayan ko, actually, connect-connect to eh. ah uh, Roy ba si Bahong si Bagoong Lipunan etong si Pebbles Kunanan si Maharlika Actually, si Roy, hindi ko naman nakasama yan, si Bagoong Lipunan sa personal. Eh. Kasi manumuubi sa Pilipinas yan, mga kapatid. Pero ang sa akin lang, mga kababayan ko, eh, i-take advantage mo tong pagkakataon na sa sasabihin ko sa'yo. Huwag kang magalala, tol. O oh, pare, mare. Gagan yan na tatawag sa'yo, mas maganda kapatid. O Huwag kang magalala kapatid, hindi ka masasaktan. Maha-hurts ka lang. di ba? This is the perfect timing na magsalita. O, yan, ang, yan ang pinakamaganda. O, ba? Diba? Pero bago tayo dumako doon, mga kababayan ko, no? Bago tayo dumako doon, gusto ko lang po sabihin at gusto ko lang ipaalam sa taong bayan, no? Ito, pinakamahalaga. Sa kauna unahang pagkakataon, matapos ng pagsasalita ni Pangulong ni dating Pangulong Duterte, sa mga Marcos, mga kababayan ko, nagsalita na po si Pangulong Bongbong Marcos at binoljak na si Duterte. I think, mga kababayan ko, napapanahon din na paglalabas ni Pangulong Bongbong Marcos nito, mga kababayan. Tama lang siguro na boljakin mo na, Mr. President. Kasi sobra-sobra na yung pamboboljak sa'yo. Ayan, before that, mga kababayan ko, maraming salamat sa super chat ni Splat Communication. Thank you very much, sir. Sana makakulab ko si Splat someday. Kasi nagko-content -co din pala si Sir Splat Communication. Sana mag-collab tayo, sir, ha? Ini-invite kita dito sa channel ko. Ayan. Sa mga content creator na nandito sa channel natin, walang problema. Ini-invite ko kayo dito. Makipagtala kayan sa akin sa darating na Sabado. Ayan, ha? Sabado po, mga kababayan ko, sa darating na Sabado. Bukas yon Okay? Pwede kayong pumanig at umakyat sa channel ko. Basta ang pag-usapan natin, mga kababayan ko, ay politika at para sa bayan. Hindi ko kayo pagkakaitan ng boses ninyo. Malaya kayong makakapagsalita dito sa channel ko. Pero mga kababayan ko, once and for all, kung ano lang ang ikagaganda ng ating bayan. Okay? Yan, good evening din po muna sa inyo, Ma'am B. Joy, Lea uh, Bango, uh, and uh, Ma'am Precious Heart Binds. Eh. Yan kasi idol, sakit na walang uh, lunas eh. Ka Kanya-kanyang gamutin, ang sakit ng inggit. Totoo yan. Wala talagang ano. Alam mo ang totoo ang, toto, ang totoo toto, toto, taa toto, to ha. ito totoo to, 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 Usapan natin to ha. Tayo mag tayo magkakapatid kasi tandaan nyo. Tandaan nyo, pamilya tayo dito. Okay? Kung ano turing nyo sa akin, lagi kong tinatanggap 'yon. Kung ano turing ko sa inyo, hindi subscriber. Pamilya ko kayo dito sa mundo ng uh, social media. Ito ay second family ko at kayo 'yon, mga kapatid ni tayo, nagkakaisa tayo, because President Bongbong Marcos is the father of the Philippines. Ang tatay ng Pilipinas, ang haligi ng Pilipinas ay si First Lady. Kaya ituring natin, ang ginagawa natin na isang buong pamilya. Nasa isang barko lang tayo eh. At ang kapitan natin ay si Marcos Jr. So, lilihis pa ba kayo? Ay, hindi na ako lilihis doon kasi maganda yung takbo ng barko. ba? Diba? Pero bago ang lahat, syempre mga, mga kapatid, eh, uh, ilike nyo po muna ang live stream natin. Nang sa ganun ay manotify natin. Yung mga kababayan pa natin sa iba't ibang sulok ng mundo na nakasubscribe sa atin gamit ang iyong pagla-like. Sa bawat like mo mga kapatid ay eh, mas marami tayong ma-notify na mga kababayan natin. Mama, ano pangalan to? Mama uh, Joy. Yan si Mamaw Dispenser, out of place talaga yan tao na yan. Mental problem yan. Mga kababayan ko, mentally problem yan. Hindi normal niyang si Mamaw para sa akin. Biruhin mo, nagsasalita mag-isa sa kahit wala namang camera. kung hindi ba naman may, kung di, di, naman may pagka ano yun, mga kapatid ha. One time lang ha, nakasalubong ko yan. Wala namang kausap, wala namang kausap sa PICC pero nagsasalita dun sa CR mga kababayan ko, sabi ko, ginagawa mo diyan, nagpa-practice daw siya ng sasabihin niya sa tsa, sa vlog, ha? Para may kinakausap ka. Nagtaka ako diyan eh, kaya siguro sa neuro bumagsak din niya kaya hindi makapasa-pasa ng teacher eh. So, mga, kababayan ko, ganun talaga mga kapatid. Anyway, mga kababayan ko, pag-usapan din natin dito ngayon, mga kababayan ko, Senator Amy Marcos. Ay, nako, si super ate. Diyos ko po. Sa si Senator Amy Marcos, sabi niya dito sa mga congressman, magpakatotoo kayo. Oh my God, line. nako mukhang uh, uh, malalim-laliman tong ano na to. Diyos ko po, ito iniilagang ko sa lahat pero kailangan natin tong ay uh, paliwanag sa taong bayan. In our own opinion, okay? Of course, Marcos pa rin yan, hindi natin pwedeng, ano, hindi natin pwedeng salingin yan. No? ang magagawa lang natin is ipaliwanag yung gusto niyang iparating. Pangit pag ang Marcos pinaglaban-laban mo, ang gagawin mo dapat mga kababayan ko, hindi mo ko hindi mo ano hindi mo babanatan. Ang gagawin mo diyan mga kababayan ko, ipaliwanag yung gusto niyang sabihin. Ganon dapat mga kababayan ko. eto, sa mga nagsas mga nagtatanong diyan, yung mga naghahanap ng 20 pesos na bigas. Oh, oh, eto kayo ngayon, mamaya yung mga cartel na tropa nyo, mga businessman, oh, tapos na ang kaligayahan ninyo, may programa si Pangulong Bongbong Marcos, tapos na rin ang, ang uh, dagdag presyo sa bigas. Nangawat nga ngangawa talaga tong mga businessman na to ngayon kasi talagang pupuntuin sila ni Presidente Marcos sa wakas. Mga kababayan ko, ang bagong Pilipinas kumikilos na naman. Yan pero bago ang lahat mga kababayan ko please don't forget to like this live streaming we are now 423,000 viewers right now and 170 likes mga kababayan ko baka pwede naman paki 300 natin to. 'Di ba mga kapatid di ba? Not to China. Ayan uh, no to China ba talaga mga kababayan ko. Yan nako not to China ako si Pilipino tayo. Ikaw ang magpakatotoo super ate nililigaw mo ang landas. Ayan na uh, nagulat na si Alibal ako ah. Uh, Brito opinion tayo mamaya kaya punto por punto asintado talaga tayo mga kababayan ko. Ay shout nga pala kay ano kay politiko asintado. Ayun, bago natin tropa sa politika si politiko asintado. Hindi ko alam pwede pangalanan as of today si politiko asintado dahil yun ang pinili niyang uh, hinihiling niya sa akin. Ayan, mga kababayan ko. Kaya actually kaibigan natin yan. Katarunga uh, Karantu, ano? Katarantadugan TV. Anong barko yan? Barko ng mga durogista. Tanongin mo si Duterte. Anong din ride niyang barko? Ayan. Kung ganito, ano daw barko? Sabi ni Katarantadugan. Ano bang din ride na barko ni Duterte, mga kababayan ko? Yung din ride na bang... Kumpara mo sa din drive ni Marcos Jr. na barko. Yung barko na din drive ni Marcos papuntang katagumpayan ng buhay. Yung dinadrive ni Duterte yung barko noong, 20, noong 2016, mga kababayan ko, hindi po barko, mga kababayan ko, karo, ang dinrive. Dumami ang nangyari sa bansa natin at malalang-malala, mga kababayan ko, kaya diyan kayo magtaka. Ayoko na lang ano ayoko na lang patulan, ba? Diba? O oh, eto pa, mga kababayan ko, no? Nagkaonsehan nga da, eto ah, eto ah, si, ba si Bahong Lipunan, no? Ito si Bahong Lipunan. Nagsalita na kay Maharlika. Pinanood ko yun siya. Pinanood, pinanood ko siya. Hinimay-himay ko yung sentence nung ano mo. ini himay ko yung sentence ng uh, sinabi mo. Eh parang wala naman ako nakikitang uh, wala naman ako nakikitang makakalusot ka rin doon. Lahat kasi kung sasabihin mo sa channel mo at sa mga viewers mo maloloko mo pa, no? Ito ha. Ito sa totoo lang. Alam mo nang mali yung ini-echo Ni Maharlika, ini iko mo pa. What I mean is malinis ang istorya ni Maharlika, nilalabas mo pa. Alam mo sa totoo lang ano, ah, bahong lipunan, no? Ako lang, ah, ako kapatid ha? Ah, sa totoo lang. Kumareel to kita dito, pasensya kana, no? Sa totoo lang ah, sa totoo lang. Tapatin mo ako, nagtampo ka lang naman eh. Nagalit ka lang naman eh. Nung yung Facebook page mo na take down. Hindi kasalanan ng Marcos kung na take down ka. Humiling, humingi ka ng tulong kay First Lady Lisa, hindi ka na pagbigyan, nagalit ka. 'Di ba? Yan lang naman ang pinagkatampuhan mo eh. Kaya kung sasabihin mong nasa tama ka, nasa mali sila, nasa maling ganito. Eh, tumakbo kang presidente. Ikaw pala presidente dito. Kasi ikaw nakakaalam ng tama na alam mo eh. ba? Diba? Ikaw ang may alam na magpatakbo ng Pilipinas samantalang Marcos ang nagpapatakbo ng Pilipinas. Wala namang sinabing uh, President Domingo. Pero boom, pero tandaan mo, Domingo ka pa rin sa ano ni Abel. Isa pa Roy. No, isa pa Roy. Kino-content mo ako dati, 'di ba? Ha? Bago bago ko ituloy yung content sa mamaya. No? Kino-content mo ako dati, 'di ba? Ano sabi mo sa camera ko? Ha? Ano sa sabi mo, pinagkakalat mo na sa camera ko? Ah, Meron kami naging away nung isang dati kong kaibigan o dati kong nag, dating sumusuporta sa akin. No? Kwento ko to mga kababayan ko, para malaman ng lahat. No? Dati na nag-uumpisa ako mag-vlog sa Manila Bay, mga kababayan ko, may taong tumulong sa akin. Hindi ko ikakaila yun. May taong tumulong sa akin, mga kababayan. May taong tumulong sa akin, pero hindi ako humiling para don hindi ako umiling para doon. Yun yung nagbigay sa akin ng drone, nagbigay sa akin ng, uh, uh I think, ano, chocolate eh. Drone, chocolate, tapos, uh, ano ba to? May certain na cash, no? Na nagbigay siya. Nung kampanya yun eh. Ngayon, mga kababayan ko, dumating din yung time na mayroong isang vlogger na sumulpot sa amin. Kaso ang problema, umiiwas ako don. You know what's the reason umiiwas ako? Kasi mahirap po ma-involve dun sa taon na yon kasi alam ko na panayhingi ng hingi. Ayoko madamay dun. Ngayon, yung kaibigan ko na yon hindi ko napapangalanan kung sino, inalisan ko. Naglaylo ko. Kumbaga, hindi ko siya, hindi, hindi ako, hindi ako nagalit sa kanya, hindi ako naging ganito sa kanya. Kumbaga, nanahimik lang ako. Nanahimik lang ako kasi ayoko ma-involve doon sa mga problem. Okay? Ayoko ma-involve dun sa problem. Baka mamaya magkaroon ng problema, mai-stress ako, madadamay ako kasi magkakampanya na, mabibisi ako. 'Di ba? After after Pasko, Pasko, mga kababayan, binati ko yung tao. Sabi ko pa nga ay sa pumunta ako dun sa channel niya, binati ko yung tao. Sabi ko, "Merry Christmas, Ate." Nagulat ako. Biglang pinagmumura na ako, biglang ano, nagahit na ganito. Yung pala mga kababayan, para malaman din niyo, Pinagtulong-tulungan kasi ako ng mga influencer, yung mga vlogger na kasama ko dati sa Manila Bay, no? Yung sinasabi nila na iniskam ko daw yung sapatos. Ang dami kong binigyan ng sapatos pero hindi nagsasalita yung mga vlogger na kasama ko. Kasi sila na yung nakapalibot dun. No? Ang problema kasi sa mga mindset ng ibang influencer na kasama ko dati, kapag pinadalang ka ng isang box, akala nila sinosolo mo. No, hindi. Naipamigay ko yon. I have so many evidence na kahit yung perang ibinigay niya na umabot ng 40 mil, na segregate ko ng maayos sa pinadalhan niya. And until now, hawak ko yung ebidensya. Itong si Roy Domingo, mga kababayan, kwento to to to, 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 to ha, mga kababayan ha, kwento to, to ha, maraming mga isyong ganyan noon. Pero mga kababayan, kaya kong panindigan at malinis yung kalooban ko na wala akong ginalaw, sa, wala akong ginalaw na mali sa kanya. Sadyang sinira lang tayo ng ibang tao para masolo, masolo Masolo solo, yung mga tulong na ibinibigay niya. Ako kasi hindi ako ganun tao. Ano ako eh, kumbaga mapagbigay akong tao. Ito, sige, ito, ito, ganyan. Ah, may binigay sa'yo si ate ganito. Pare, may binigay sa'yo si ate ganito. May pinapadala sa'yo. No? Kahit, al alam ni JDB yan eh. Kaya, kaya nga minsan, nalungkot ako kay JDB. Hindi siya nagsalita patungkol doon sa sapatos eh. Kasi mismo kahit siya nakatanggap eh. Pero, okay lang. Pass is pass, di ba? Hindi na natin pwedeng, ano. Na, -an tapos na yan eh. Nalungkot ako doon, no? Kasi, deep inside mga kababayan ko, hindi tayo nagsasalita sa publiko. 'Di ba? Ang sabi nila, guilty si Biyahin ni ko, hindi nagsasalita. Ba't ako magsasalita? Wala naman akong dapat patunayan sa inyo. Ako, napatunayan ko sa sarili ko at napatunayan ko sa mga tao na tinrider ako na maganda yung nagawa ko. Mali yung nagawa nila. Di ba mga kababayan ko? Di ba? Oo, nabalitaan ko nga na yung mga vlogger na dumikit doon dati sa kaibigan ko na yon dinali ng dinali daw ng pa, pasundot-sundot daw ng padala mo naman ng ganito, pa, dadramahan ng ganito, pangit yun. Then, ako nariyan na, alam mo, sa totoo lang, yung friendship namin talagang nag -van. Kaso nga lang, hindi kami nag-working kasi mas gusto ko ano, mas gusto ko ng ano, mas gusto ko ng ano, kumawala sa ganun uh, toxicity ng nakapaligid sa kanya. Hindi ako pepwedeng sumama sa ganun kasi mahahawat mahawa ako. At that time, mga kababayan ko, tumitindi yung, aga, tumitindi yung labanan namin sa views. Kaya pinagkaisa-isahan ako noon. Eto na, mga kababayan ko. To the rescue itong si Bahong Lipunan. Kinukontent ako niyan. Oo, no, kinukontent po ako noon. ba? Diba? Sinasabi mong scammer ko, Eh mismo si Mami Peng na nga nagsabi, alam niya yung storya. Ah. ba? Diba? Oh, shout out kay Don King, si Sir. Alam ni Don King ko yan. Diba? ini wala wala tayong iniskam doon sa taon na yon. Kung dumating yung panahon na magla, maglalabas ako ng resibo sa social media, kaya ko ilabas. 'Yun ang labang ko. No? yon ang labang ko. Kaya wag niyo sa sasa, wag, sasabihin, sasabihin ni Roy Domingo na ay ito si Biyahe ni Koy magnanakaw 'yan. Scammer 'yan. Patunayan niyo sa akin 'yan. Until na hindi lumalabas sa korte na magnanakaw ako, hindi niyo ko pwedeng akusahan na magnanakaw ako. Ngayon, ako ngayon ang magkaakusa sa inyo tatanungin kita, Roy. Diba? Kino-content mo naman ako. Total naman, kino-content mo ako. Sinasabihan mo ako magnanakaw sa camera ko. ba? Diba? Ngayon, tatanungin kita. Ha? Sino ang totoong magnanakaw ngayon? Tatanungin kita. Alam mo yung punto ko kung ba't kayo nagtatalo-talo ngayon? Hindi dahil yan. Ha? Hindi dahil yan sa libre-libre. Roy, alam ko yung gina niyo ano ang ginawa ninyo sa taong bayan. Ito si Pebbles Kunanan. Alam niya rin yan. Kasi si Pebbles Kunanan na nag-ayos nung side namin, both side. Yan. Si Pebbles Kunanan yun, kaya alam niya yun. Hindi rin din magsasaytahan si Pebbles. Magkakaaway kami ni Pebbles eh. Pero ang tanong ko, Roy, sino talaga ang totoong budol? No? Sino ang totoo ng budol sa mga subscriber sa taong bayan? Pwede bang malaman ko kung sino? Roy, may tanong ako sa'yo. Kung talagang para sa taong bayan ka na sinasabi mo, no? at talagang nasa gitna ka, sasabihin mo to sa publiko. Sino ang nag-send sa'yo sa Gcash ng 300,000? Eto, tapatan to ah. Intro pa lang tong sinasabi ko. Wala pa to yung pambungad. Sino nag-send sa'yo during Bantag Days ng 300,000 sa Gcash? Nadulas ka, Roy. Alam nyo, sabi nyo, bumingo ka dito, bumingo ka dun. Ang totoong bumingo, bumingo kayo sa tabo, bumingo nyo yung taong bayan. Kasi biruin mo, di ba? Biruin mo, di ba? Kayo-kayo na lang magkakaibigan eh. Kayo-kayo na lang, kayo-kayo na lang magkakaibigan. Nagwawasakan pa kayo, di ba? Imbis na pagtrabahuhan ninyo, imbis na gumawa kayo ng content na maganda, maganda naman sana channel mo, Roy. Kaso nga lang talaga, nahaluan ka ng ano, nahaluan ka ng ano, ng uh, kapestihan talaga totoo, mga kababayan ko. Nahaluan lang talaga ng kapeste yan. Biruin mo ha. Kayo na lang nila maharlikan, lapebol sa nagkakaintindihan, nagkukulab pa kayo. My God! Bandang ulit, titirahin mo si Maharlika, titirahin mo si ganito, mga kababayan ko. ba? Diba? Magbabanatang kayo, palalabas mo ngayon sa social media, mag-graceful exit ka sa, eh, sa circle ni Maharlika. Walang aalis dyan! Tandaan mo, damay ka pa rin dyan. Kung talagang para sa bayan ka, example, ha, example, ha, example ko lang ha. Example ko, kung para sa bayan ka, ha, bakit mo ini-echo yung sinasabi ni Maharlik ang mali? Gusto mo labasan kita ng mga sinabi mo na mali? Na napatunayan namin tama? Ay, hindi ka para sa taong bayan. Wag mong budulin yung mga Pilipino. Alam mo, lulubog si Maharlika at madadawit ka kaya umi-exit ka na. Hindi mo maloloko taong bayan, Roy. kapati hindi mo maloloko taong bayan. Maniniwala pa ako sa'yo kung aaminin mo lahat ang ginawa niyo ni Maharlika sa taong bayan. Kaya yung paliwanag mo dun sa vlog mo, tinatawanan lang kita eh. Kasi tinatawan. So, totoo lang ah. Alam na alam mo, alam na alam mo lulubog na si Hitad. Babagsak na si Hitad anytime. Hindi mo na makakapitan. Kaya mag-graceful exit ka na. Kung ako sa iyo, ha? Kung ako sa iyo, maniniwala ang taong bayan, ito do mo na yang mga nilalabas mong pasabog ni hitad. Marami ka pang nakalabas na bala diyan, alam ko. Kasi hindi lang naman ikaw ang hindi lang yung mga sinasabihan mo nasa paligid ko. 'Di ba? Hindi ako nagsasalita. 'Di ba? Nasa circle of friends ka ni hitad. Alam mo ang punto ko dito, Roy. Alam mo babagsak at babagsak yan si Maharlika anytime. Kaya ngayon, hindi ka sasabay. Sa Sasa, sa EEX, mag graceful exit ka para ano, lusot mo na yung sarili mo. Oh, ganun ba 'yon? Roy, the damage is done. 'Yun lang ang payo ko sa iyo. Nagawa mo na yung nagawa mo na yung participation mo bilang anti-Marcos. Kung ako sa'yo, kapatid, magpapakatotoo ko, wag mong gamitin yung pangalan ni apo Lakay. Kasi overall, tandaan mo to, Roy. Eh. Ginamit mo na ginagamit mo na lang yung mga loyalista. Eh. Kalois, kalois. Fuck that shit, man. Gumawa ka ng tama. Di ba? Magpakatotoo ka. Wag kang plastic. Sinusubukan mo yung tao, papuntahin doon sa website para makilala. Huwag niyong pupuntahan yung website website nun. Per click nun. Pera, tandaan ninyo. Oh, gusto mo malaman ng taong bayan? Gumagawa nga ng website para sa katotohanan, para sa patas na pagbabapatas na ganito? Ano ka magiging patas? E eh, one-sided ka nga, hindi mo nga pinakinggan si Lisa eh. ba? Diba? Tapos sasabihin niya, pumunta kayo dito sa website na to. My God, mga kababayan ko, ba't kayo pupunta doon sa website na yon? E first click no, nagiging pera kay Roy. di ba? Diba? Ngayon, Bubudulin nyo na naman ng taong bayan. Yung mga tao daw na mga vlogger na nagsasabi para sa taong bayan kasi nungalingan daw yon Hindi lahat, Roy. Ikaw, sinabi mo rin yan para sa taong bayan, di ba? O di ka rin pala kung yung sinasabi mo yan. Ngayon palalabasin mo na ikaw ang tama tas gumigit na, gumigit na ka sa lahat ng nangyayari. Walang aalis sa circuit ni Maharlika. Sabay-sabay ka namin ilulubog dito. Eh nang banta ko Roy lulubog at lulubog kayo. Hindi kayo babangon. Kasi kung bakit, makakapal ang mga mukha ninyo eh. ba? Diba? Ang titibay nyo magparata. Binabanatan nyo si Lisa, binabanatan nyo si Marcos. O ngayon, ba? Diba? nag sa inyo? Tapatin mo ko, Roy. Yung totoo, nagka-onsiyan kayo sa pera, di ba? Diba? Anong libre-libre, Roy, sabi mo? Tapatin nyo kami dito. Nagka-onsiyan kayo ni Maharlika sa pera, di ba? Pasasabugin ko yan, magsalita ka pa, Roy. Naantay lang kita. May mga screenshot na ako nakuha dito, Roy. Wala kang, wala kang ligtas talaga sa akin. Kayo lahat ni Maharlika. Tandaan nyo. Lahat ang ginawa nyo para sa bayang kayo, sa mga politiko. Roy, wag ako. Kilala ko yung politikong hinahawakan nyo. Alam mo, hindi ko lang makilabas kasi nakaposisyon yun eh. Diba? Nakaposisyon pa eh. Pero someday ilalaglag ko rin sa social media yon. Tandaan mo to. Hindi ako mangingiling labanan kayo. Ha? Mga nagmamagaling sa lipunan, mga nagmamagaling sa lipunan at mga nagsasabi na tama kayo. Huwag niyo pamukain, huwag mo pamukain na lahat ng mga vlogger dito mali sa ginagawa at ikaw ang tama. Gunggong. -gung. Yan ang sasabihin ko sa iyo, gunggong ka. Ha? Wala kang karapatan magsalita ng ganyan dito. Hindi lang ikaw ang marunong magsalita at maglabas ng totoo. Ha? I challenge you. Kung talagang para sa taong bayang ka na sinasabi ninyo, ha? Para sa taong bayang ka, labas mo nga lahat ang conversation niyo ni Maharlika, pati yung involvement ng pera. Roy, handa mo wala ka na mapagkakatiwalaan sa circle niyo. Lahat yan na penetrate ko. Hindi walang, walang, walang ligtas yung mga yan sa akin ngayon dahil hindi ko palalampasin to. Dahil kung gusto mong makaligtas sa paglubog ni Maharlika, kung ako sa iyo, ha? Kung ako sa iyo, Roy. Ha? Kung ako sa iyo, todo mo na 'yang paglalaglag mo. Baka maiisipan kong hindi kita isama doon sa konti. I'm not threatening you, malaki ang channel mo, maliit channel ko whatsoever. Ayaw ko talaga maiisa takot 'yan. Ayaw mo Roy, magkikita at magkikita tayo sa Canada. Di man ngayon, di man bukas, maybe next week. Kung anong ginawa ko kay Badong Aratilis, gagawin ko rin sa'yo, mas matindi pa dun. Tanda mo yan, Roy. Ha? Gatong ka eh. Lakas mo gumatong. Palubog na ako si Maharlika, to be honest. To be honest, mga kababayan ko, palubog na si Maharlika. Talagang pawala na yung karir niya. As in, palubog siya. Someday magugulat na lang kayo, hindi na mag-content yan mga kababayan ko. Magugulat na lang kayo dito. Biglang blackout. Wala nang maharli ka na nagko-content. Magugulat kayo dyan someday, mga kababayan ko. Kasi mapipilitan tumahimik yan, mga kababayan. No? At magugulat din kayo, balang, uh, magugulat, din, magugulat, din, kayo sa mangyayari na yan. Ayaw ka lang paputokin ngayon, mga kapatid. Pero pasabugin natin yung, uh, pasasabugin natin yung mga issues na yan, lalong-lalo na yung sa kanila. Hindi ito pagganti, no? hindi to pagbawi para whatsoever pero ito gagawin natin to pagtatama sa mga mali nila marami kayong sinirang tao well, pues kung di siya makapagsalita ako boboses para sa kanila hindi ko kakalimutan yung ginawa mo kay Lisa kay Marcos at sa iba't ibang vlogger na siniraan ninyo Yang tatlo na yan ha ah, Roy ang paghuhugutan ko para pabagsakin ko kayo manta ako sa inyo yan. Kaya humantahanda na kayo. Di ba? Yan ang gusto ko sabihin sa taong bayan. Di ba? Akala mo, ang linis ng puri, ang linis ng pagkatao eh. Pero may tinatago yan. Yung 300,000 nga lang eh. Hindi mo na ma-explain eh. Narongsin ka sa GC nyo, di ba? Hindi ka lang, na, hindi lang kagad na screenshot. Eh kung naipasa sa akin yun, napasa sa, napasa sa lahat yun, tapos na, di ba? Diyan pa lang eh, hindi ka para sa taong bayan. You are paid vlogger. Di ba? Wala ka respeto sa mga tao. Kung wala kang respeto, pues wala kang respeto ang aanihin sa amin. Ganun lang kadali yun. Di ba? Maris Cardillos, if I call Marcos Jr., Totoo naman Marcos Jr. ang pangalan niya. No? Huwag tayong magpakasentimental na mga viewers na pag sinabi natin, Marcos Jr., alam mo kaya nga ginagamit ng kalaban niyan eh, kasi doon kayo naiinis. Pero if we divert the name Marcos Jr. into a positive way, mga kababayan ko, maganda ang feedback. Alam mo, walang mali sa Marcos Jr. na tawag-tawag. You know what's the reason? si Bong si si Marcos Jr. nga tinatawag na si Imelda, Imelda lang eh. 'Di ba? Bakit hindi Mama Imelda? Digman walang gano'n. Imelda lang tawag. Kabastosan ba bayon. Hindi, mga kababayan ko. Second, mga kababayan ko, totoo naman Marcos Jr. si Marcos eh. Bakit anak siyang anak siyang panganay na lalaki ni Ma, Ferdinand Marcos? Kasi ang pangalan ni Ferdinand Marcos, Marcos Sr. ay Ferdinand Bongbong Marcos sa makatuwid mga kababayan ko ang pangalan ni ang pangalan ni Marcos ni PBBM is Marcos Jr. mga kababayan. Hindi yan pagdi-disrespect mga kababayan ko. Gamitin natin yung tawag na Marcos Jr. kasi deserve niya yon. Yon ay tatak ng ama niya sa kanya. Mga kababayan ko, kaya wag niyo ialis at wag niyo gawing mali Hindi tamang gagawin yong mali mas lalo tayong aasarin ng mga yan kapag ginagawa natin at napipikong kayo. Yan lang ang sasabihin ko. Napakasimpleng bagay. No? Mag-ano tayo. Mag, uh, hindi ko sinasabi na huwag natin gawin. Pero ang, ang pinakatama dito mga kababayan ko, mag tayo sa pamamaraan na yan para hindi tayo kinukutsa ng mga kalaban natin. Tandaan nyo to. Ang kalaban ng bayan, ang kalaban ng bayan ngayon, nag-aantay na magkamali tayo nag-aantay ng perfect timing para wasakin tayo. Dahil doon lang sila makakapag-penetrate at mapapasaya nila yung mga sarili nila, mga kababayan ko. Okay, mga kababayan? So, hindi ko na patatagalin to, mga kapatid. Punta na natin tong ano, punta na natin tong buljakan bago tayo tumunta dun sa climax, mga kababayan. Kasi tong buljakan na to, ang pinaka-exciting, exciting, exciting very, very exciting part sa lahat, mga kababayan ko. I Imagine nyo, <laughs> Ito yung pinaka-exciting part sa lahat. Mga kababayan ko, dahil pag hinimay ko to sa inyo, siguradong siguradong may mga iiyak na naman ang mga DDS. Eh, babala ko lang, ha? Babala ko lang dun sa mga DDS, no? Kung binoljak ni Pangulong Marcos to, si Digong, eh, deserve naman niya. No? Hindi sa binoljak to, eh, mali na si Marcos ay mali na si ganito, tama na si ganito, tama na si ganyan. Wala pong gano'n, Mga kababayan. I just want to inform to you, mga kababayan ko ha. Ah, to totoo lang tayo. Ayaw natin, ayaw natin ng trapolitikong tao. O, diba? Ayaw ko ng trapolitikong tao. Ayaw ko rin ng, uh, ko rin ng mga pakarang mga tao, mga kapatid. Totoo lang. Totoo lang tayo. Ayaw natin ng gano'n. But, mga kababayan ko, syempre, deserve natin, deserve din ng Pangulo na gamitin itong pagkakataon nato to inform the Filipino people. Kasi sobra na eh. Below the belt na yung banat, di ba? So for the first time, mga kababayan ko, sumagot na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos, mga kababayan ko. So eto, mga kapatid, iahatid ko na sa si inyo at i ko na yung mensahe ng Presidente ng Bansang Pilipinas, mga kababayan ko. Alright, pag-usapan natin yan ngayon, mga kababayan ko. Eto na, mga kababayan ko, Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Mga kapatid, Jack si Duterte sa Mindanao Republic, mga kababayan. Eh, wala tayong magagawa dito, mga kababayan ko. Like I said, di ba? Anyway, maraming salamat kay Abel Bacudyo. Available pa po itong Abel Bacudyo jacket, mga kababayan ko. Ha? For just only promo, uh, promo na lang sa Extra Large XX. 2500 na lang siya. yay okay, taray. Oto nasingit ko pa. Palike nga ako ng live stream natin. Let's do this. All right, mga kababayan ko. Sabi sa balita, mga kababayan ko, mababasa nyo dito, mga kapatid ito. Ayun. Sabi po dito, ayan, ha, binoljack nga daw po sa Mindanao Republic, mga kababayan. Oh my god, Mindanao Republic. Seryoso? Mga kababayan ko. Sabi dito, mga kababayan ko, ah, hindi magtatagumpay ang anumang anumang uh, pagtatangkang ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas tulad ng hirit na dating pangulong Duterte. Ay nako po, baka na naman umatake yung mga sentimental sa akin ha. Mga kababayan ko, sabi pa po dito, mga kababayan ko, sabi pa po dito, ito ang uh, inihayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang pagdalo sa paggunita ng Constitution Day 2024 na ginanap sa Makati, Shangri-La nitong Huwebes, Pebrero a 8. Mga kababayan ko, yung kasama niyo mga congressman, mga kapatid. Sa kanyang talumpati, na sa kanyang talumpati ng Pangulo na, nang, uh, ngayon, la, nangay, ano, ngayon, pa ay hindi uusad ang kagustuhan ng iilang tao kaya dapat tigilan na ito. Aray ko po. Sabi pa ng Pangulong Bongbong Marcos, mga kababayan ko, ah they new call for the separate of Mindanao. Dooms to fail. Aray! Sabi pa, mga kababayan ko, for it is unhoard to false and premise, not to mention and share the constitutional travesty. Tra, tra travesti. To the current leadership of Barm itself uh, itself has uh, reputated his ano prep, uh, prepositions for proposal pahayag ng pangulo ang lalim naman ni manipresya presidente. Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi niya hahayaan ang mga ganitong panawagan, mga kababayan. At diniretsa rin ng pangulo dito, I will not stand daily by by the, the But rather, I will protectively na, comfort those issue. Comfort those issue head. For it's my sworn duty to elect the uh, elected president, preserve and defend the constitutional, and also ensure the laws of a uh, special laws of special, especially the fundamental law of the land of people executed. Wika ng pangulo, mga kababayan ko. Paano kaya sasagutin to ni Badong Aratelis mamaya? Binigyan diin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na hindi kasama sa bagong Pilipinas ang ideyang ihiwalay ang Mindanao dahil sa naguguluhan ito sa pag ng, uh, pag pag uh, pag naguguluhinanan ito sa pagkawasak ng bansa. Correct. Tama naman po kayo doon. Sabi pa dito, isang paglabag aniya sa konstitusyon. Ang ka kagustuhan na ihiwalay ang Mindanao kaya nanawagan ang pangulo sa mga pasimuno nito tigilan nyo ang plano. Ang kapal eh. Sabi pa mga kababayan ko ha, ah, I strongly to feel to certain. Certain. Stop this call to, to for a separate of Mindanao. It's grave the violation to constitution. Hindi ito bagong Pilipinas na ating uh, hinuhu, hinuhubog bagkus ito ay pagkawasak ng bagong Pilipinas, mga kababayan. Ano kaya masasabi ni Pangulong Duterte ngayon dito, mga kababayan ko? ba? Diba? Kasi kung tutusin, kung tutusin, upak na sa kanya to eh. Sa totoo lang ha, upak na sa kanya to, mga kababayan ko. Ito pa lang, sinabi ni Presidente, matindi na to ha. Hindi ito ba hindi, uh, uh, it uh, is uh, sabi, Mindanao is a grave violation to our constitution. Hindi ito ang bagong Pilipinas na ating hinuhubog. Bagkos, mga kababayan ko ha. Ayun ha. Bagkos pagkawasak ng bagong Pilipinas, dagdag pa ng Pangulo. Parang ang dating nito ngayon, mga kababayan ko. Parang para, para pala na na talaga si Presidente, ma, si Presidente Duterte dito. Totoo naman 'yan eh, mawawasak ang Pilipinas pag hiniwalay natin 'yan. Sa tingin niyo mga kababayan ko, yung dalawang yung dalawang yung dalawang uh, rehiyon sa bansa natin, na Luzon, Visayas, uunlad. Gaganda ang takbo ng ekonomiya. May yung Mindanao. Sa tingin nyo, anong mangyayari sa mga taga Mindanao? Like I said, mga kababayan ko, magtatalo-talo yan, mag-aagawan ng teritoryo mga yan. Ako na lang sasabi sa inyo, hindi maglalaban ang espadahan yan. Ang gustong mangyari ni Digong dyan, magbabarilan mga yan. 'Di ba mga kababayan ko? Yan ang pinakamasakit na part dito. Mga kapatid, na hindi nakikita ni Digong. Alam mo sa minsan minsan napapaisip na lang ako eh. Sabi ko nga sana, sa, sabi ko lang ha, ito lang ha, sa lang ha. Sana, sa, sabi ko, sana symptoms lang ng pagtandayan. Kasi kung seryoso si Digong dyan, sasabihin ko talaga, makasarili siya. Totoo. Yun ang sasabihin ko dito, mga kababayan ko. Trust me. Yun ang sasabihin ko dito. Pero kung para talaga sa bayan ang iniisip niya, mga kababayan, kung hindi siya mag-iisip na i-separate ito eh. Kasi, sa, alam niya magkakagulo ang taong bayan eh. Sa lang, alam niya magkakagulo ang taong bayan. Akala, akala, e, ewan ko na lang kung sanay siya, bala, ewan ko na lang kung sanay siya talagang laging merong uh, lamay, may lamay o may pupulnarya. Eh, wala tayong magagawa doon kung sanay siya doon, mga kababayan ko. But for me, hindi ako sanay sa ganun. Ayoko nga na may nawawala sa mundong Pilipino eh. Mga kababayan ko eh, kung pwede lang sana, mayroon tayong habang buhay na pagbubuhay dito. Kaso nga lang, may oras at may oras talaga magpapantay ang ating mga paa at magpapaalam tayo sa mundong ibabaw. Mga kababayan ko. ba? Diba? Sabi pa dito, mga kababayan ko, binigyan diin ni, Pangulong, ni Pangulo na hindi niya hahayaang mawala ang kahit, uh, kahit na... Kahit nakatiting na bahagi ng Pilipinas at patuloy na ipagtatanggol ang gobyerno, ang bansa sa sino man nagtatangka na sa loob man o labas ng ating panibayan. Correct. Sana ganito lahat ang presidente, mga kababayan ko. Sana ganito lahat, mga kababayan ko. Sorry ah. Siguro kung si Marcos ang presidente during the ano, during the Aquino days, nung kinakamkam ng China ang West Philippine sea. Wala siguro tayong wala siguro tayong wala, wala, siguro tayong problema. Sa totoo lang. Kasi kung titingnan natin mga kababayan ko kung maglulook back tayo sa nakaraan, kung babalikan natin ang mga nakaraan, baka masabi mo sa sarili mo ay sayang. Ay sayang mga kababayan ko, no? Mapapagano ka talaga eh. Ako lang opinion ko ha. Masasabi ko sayang mga kababayan ko. Masasabi ko sa sarili ko, sayang yung pagkakataon na meron tayo no na hindi natin magawa ngayon. Ako sa totoo lang nang ako eh. Kasi bakit? Yung history, nababasa ko na lang sa libro. Eh, kung ganito pala nangyari sa Pilipinas, hindi dapat tagumpay tayo ngayon. Mayawan pa tayo sa Singapore. Kung titingnan ko yung history na nababasa ko, based doon sa mga ginawa ng mga Marcos, andun yung master plan eh. Diba? Ay, ngayon, nangyari, mga kababayan ko, may nakabalik na Marcos sa Malacanang. Siyempre, mga kababayan ko, back to zero tayo. Biruin nyo, 36 years tayo pinahirapan ng mga presidenting paasa eh. Kaya tayo nagkanda hirap-hirap eh. Sabi dito ni Splat Communication, game plan ni Duterte, New Mindanao Republic, mga may, di mga miyembro ng ICC, walang jurisdiction yan. At gusto niya din yan na uh, makap makalusot sa violation niya. Correct. Alam niyo po ba yan? Minsan diniscuss ko na dito yan, eh, Splat Communication eh, pare. Diniscuss ko na dito yan. You know what's the reason? Scapegoat niya yan eh. Pagtakas niya yan doon. Kasi, you know, alam nyo, sa totoo lang, hindi naman talaga papapasukin ni Pangulong Bongbong Marcos ang ICC sa Pilipinas. Walang ganun, mga kababayan ko. Wala talaga. Aminin ko sa inyo, wala talaga. Kasi wala ako nakikita. Wala ako nakikita. Wala ako nakikita na papapasukin ni Pangulong Bongbong Marcos ang ICC. Hindi nyo mapapansin, mga kababayan ko, sino naging source nung chismis sa dabaw na sinakyan Nito nila Harry Roque, nila Maharlika, ni mga talangkang nagko-content sa DDS, ng mga nagpapaniwala. Alam nyo, may tumawag pa sa akin kaibigan ko, ganito, ganito daw nangyayari. Sabi ko, ano ba naman yan? Kausap ko yung kaibigan ko. Kausap ko siya. I don't want to mention the name, para. I don't want to mention the name. Pero, sabi niya, siya nagbalita sa akin yan. And then, nag-research ako. Pucha, nire-research ko siya, oh. Sabi ko, anak ka ng teteng, si Trillianis pala nagsalita. Biruin mo yung nagsabi doon sa sundalo, ni report kay Duterte, tinto. <laughs> dumalaw si Browner. Dumalaw si Browner sa Davao. Kwento ko lang, dumalaw si, Dra si Browner sa Davao. Sa pagdalaw ni Browner sa Davao, sinabing gano'n nagkaroon ng haka, haka Kasi dadalaw si Pangulong Bongbong Marcos, sinigurado ni Browner na safe yung Pangulo. At alam na ka, nakabriefing lahat, mga kababayan ko. Tapos ito namang mga... <laughs> Siyempre, natakot yung... Uh, Siyempre, magkakawatak-watak na yung binuo ni Duterte na ano eh. Binuyo ni Duterte na Dabaw, ano ba to? Dabaw, uh, task Force. Ngayon, mga kabayan ko, may isang text na nakarating daw, di umano, doon daw sa isang member doon, member ng sundalo, eh, na loyal kay Duterte, tumawag naman to, bubuwagin na daw sila, at huhulihin na daw yung ganito. Ang may pakana pala, si Sani Trillani. <laughs> Hindi nyo napapansin yung play? Ako, ako napapansin ko sa play, ha? pinagtitripan siya ni Trillani at inaasar siya ng inaasar. Which is, mga kamabayang ko, na hindi naaapektuhan si Pangulong Bongbong Marcos, ang naaapektuhan ngayon at na, ang, ang napapansin nyo, pinagtitripan ni Sani Trillanes, itong si Duterte. Diba? Ang pinagtripan niya ng pinagtripan, ang ginurgod niya ng ginurgor, ang siguro eh, pag nakikita ni Trillanes na, <laughs> pag nakikita ni Sani Trillanes na, ano, medyo... Natatawa si Duterte, di ba? At natataranta ngayon itong mga vlogger niya. E eh, tawa ng tawa si Trining ngayon yan. Ganun na nangyayari dyan, mga kababayan ko. Talagang pinagkalagang uh, trip na trip. na, uh, trip na trip ni Trillianis. asarin rin ng asa si Duterte. E eh, ano, an, -an, an, nangyayari ngayon, mga kababayan ko, syempre, si Duterte, ordinary Pilipino na lang. Hindi na siya ano, hindi na siya... Hindi na siya presidente, hindi na siya presidente, wala na siyang immunity. So, ibig sabihin nito, mga kababayan ko, eh, anytime, ma matatakot na to si Duterte ngayon. Ngayon, napatunayan ni Trillanes talaga na takot si Duterte ang makulong sa ICC, mga kababayan ko, at tatataranta yung mga bata niya. Strategy yan na ginagawa ng kabilang pardor. Sa makatuwid binubus kanila nila itong si Digong. Ito naman si Digong, tsaka yung mga bata niya, patola, mga kababayan ko. Natataranta, natatakot. Diba mga kababayan ko? Oh, sabi pa dito ni Pangulo. I've said, uh, I've said. It's uh, it's before I will say it again. Our national territory will be determinate uh, the demonstrate even by one square inch will uh, continue to defend from the threats external and internal will uh, not allow even an uh, of suggestion it's breaking part wika ng pangulo at ah, tinagalog lang pala sorry ah samantala hindi away o gera ang layunin umano ni Duterte ng ihayag niya ang kagustuhan na ihiwalay ang Mindanao eh anong gusto niya Kasi <laughs> natawa ako dito ah Samantala, hindi away o gera ang layunin umano ni Duterte nang uh, ihayag niya ang kagustuhan niyang ihiwalay ang Mindanao. Escape goat nga. Tinatakasan niya kasi ICC para walang jurisdiction pag nahiwalay nga naman ang Mindanao. Pero but but it's a long process, mga kababayan ko. Sabi dito sa isang panayam sa radyo, sinabi ni Duterte na ang uh, mungkahin niya ay idaan sa legal na proseso pero hindi agad hindi agad na narapatan ng gobyerno. Eh ang problema, yan ang problema, 'di ba? Yung explanation mo. Alam mo matagal na, na matagal ng problema ng taong bayan yung explanation mo eh. Pag nagsalita kasi si Pangulong Duterte dati, kailangan may translator mga kababayan ko kahit Bisaya o Tagalog. Totoo mga kababayan. Hindi <laughs> e nga ito nga totoo eh. Kaya kita mo si Harry Roque tuwa sa kanya mga kababayan ko, sila Martin Andanar lagi nagsasalita, lagi nagpapaliwanag. You know what's the reason? Pag si Pangulong Duterte nagsalita sa Pilipinas sa taong bayan, nagsalita sa Pilipino, nagsalita sa harapan ng publiko, maanghang talaga lahat ang binibitawan niya. Totoo yun. Lahat palaban. Pero kailangan, meron kan translator na kasama. Kasi pag hindi mo naintindihan at hindi tinranslate sa'yo yung ibig sabihin ni Digong, mapipikon ka, magagalit ka kay Digong. Ganun ang na nangyayari doon. So ibig sabihin nito, sabi niya pala sa radyo, gusto niya lang uh, uh, gawing uh, ano, gusto niya lang gawing na ang Pilipinas, 'di ba? Pero kung ako sa iyo, hindi kami payag doon. 'Di ba? Uh, Pangulong Duterte. Hindi kami papayag doon. 'Di ba? Kasi nga kasi nga ako papayag? 'Di ba? O okay, isa na kung nagawa mo 'yan nung pagkakataon ng presidente ka, naihiwalay mo talaga ang Mindanao. Well, maganda 'yon. Mga kababayan, mga kababayan ko. 'Di ba? Eh ang problema mga kababayan, nagiging ano eh, nagiging nag, uh, nagiging elabor. Uh, tanda mo to ha, uh, ito na lang. Every time na magsasalita ka sa publiko, every time na magsasalita ka kahit sa radyo, pwedeng maging laban sa at nag at nadudurog ka dito. If I were you, uh, ex President Duterte, no, former President Duterte, huwag na lang po kayong magsalita. Kung baga, uh, kung meron man kayong planong gawin, execute niyo na lang, ganoon na lang kadali. Kasi kung mag-istorya pa kayo, kung mag yayaw pa kayo sa loob ng uh, telebisyon o sa radyo, Magiging balat, magiging bala sa inyo. Bandang mapipig kong kayo. Tignan mo ang nangyari. Nataranta kayo nung no? pinarning kayo ni Terlianes. oh, totoo di ba? Oh. Sabi pa dito, mga kabayan, no? hindi natatakot, ni, uh, hindi ako natatakot doon sa away. Uh, eh, heck, ano? neck jerk reaction. Kaagad sila. Eh, they, thought, uh, they that it uh, that it's you want to do it's ongoing to be war no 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 we are doing in legal way ito uh, ito uh, ito it's just a uh, prostration sa ginagawa ng maynila sabi ni Duterte start prostration star president di ba ginawa mong katatawanan ng lahat eh yan ah, nagsimula lamang aniya, itong rally dahil sa charter change pero naawa naawa ang ingay at tumahimik na rin ako. My God! Ngayon pa? Nagsimula lamang ang Aniya. Sabi dito ha, ah, ito ha, ah, pahayag ni Duterte ito ha. Ah, aniya ito sa rally ng charter change. Pero nawala, nawala ang ingay. Nawala ang ingay ay tumahimik na rin ako. Dapat hindi ka na nagsalita doon sa ano, rally. Alam mo sa totoo lang, pinrobok mo yung mga tao eh. Sa totoo lang ha. Ah, hindi, hindi, hindi mo nawasak yung Marcos eto ha, based on my own analysis, hindi mo nawasak yung mga Marcos. Ang nawasak mo yung anak mo, tandaan mo. Ako, at ito akin lang to ha. Dapat, dapat, kinun, dapat na, kung alam mo na vice president yung anak mo, ang ginawa mo na sinira mo si Sarah eh. Sa totoo lang, winasak mo si Sarah eh. Yung pinagpaguran ni Sarah na dapat siya ang magiging successor ng pagkatapos ni Pangulong Marcos, ang ending hindi na ngayon. Galit na ang tao sa kanya. Kasi kung ngayon ka pa magsasalita, yung rally, nagawa lang yan because of the charter change. O oh, what happened to the charter change? Eh ngayon, mga kababayan ko, sinusuportahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang, uh, ang charter change. Mga kababayan ko, sinusuportahan ni PBBM. Inanunsyo niya na yan. Mga kababayan ko, at binanggit niya talaga, mga kababayan, na, ina, na sinusuportahan ng mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na buksan ang charter change hindi para hindi para sa power extension hindi para sa extension ng kapangyarihan nila hindi para doon economical provision ang nais niyang gawin mga kababayan di ba sabi pa dito ano, ang ano ko ang ano ang ano ko kay Marcos ayan na yung uh, yun lang naman chacha uh, yun lang naman chacha kinabukasan uh, kinabukasan, pagtapos ng rally, walang ingay, tumahimik rin ako. Yun lang naman, yun ako kay Marcos, paliwanag ni Duterte. Naman, hanggang dito, choppy ka pa rin. <laughs> lang talaga ng translator dito, sobra. Kaya <laughs> nga, nagsalita ka nga dun sa rally. O oh, di ngayon, mga kababayan ko, binak, na uh, nakatikim ka ng, ano, nakatikim ka ng uh bash talaga sa taong bayan. You know, marami pa rin Pilipino ang, ang uh, ano anang uh, patriotico sa bansa natin. Even na nasa sa ibang bansa sila, mahal nila ang bansang Pilipinas. Even na sa ibang lugar sila, Filipinism talaga ang pinapakita nila. and mga kababayan ko, yung pagmamahal sa bansang Pilipinas, mga kababayan ko, kagaya ng uh, sinusulong noon ng Pilipinismo, mga kababayan ko, yung magiging uh, <laughs> Uh, pagmamahal sa bayan. O the soldiers, sobrang mahal ng mga yan ng bayan Pilipinas. Halos asawahi na nga nila. Ikalawang asawa na nila ang bansang Pilipinas sa pagtatanggol. Mga kababayan ko, tas magsasalita ka into public, mag magsasalita ka. Alam mo, sa akin lang ha, hindi kita, hindi kita, hindi, map mapuna ma ko lang ha, mapuna ko lang. Tutal naman sabi mo na nagsalita ka because dahil doon kay Marcos sa uh, charter change. Hindi ako makakakalimot sa sinabi mo, Tay. No? Hindi ako makakalimot. Ang sabi mo, ang sabi mo, literally, kaya kapinatulan ng taong bayan, alam mo kung ano? Ulitin ko. Hindi dapat ako magsalita dito. ba diba? Sabi mo ganon. Pero, mapipilitan ako magsalita sa taong bayan. Ama! Tama ba ako? Tapos sabi mo, pinangalanan mo na mga over uh, extension of power sakim sa kapangyarihan itong si Mrs. Marcos at si Pangulong Bongbong Marcos. Tama. Mga kababayan ko, sinabihan mong sakim sa kapangyarihan. At hindi rin maaalis sa taumbayan ngayon na sinabihan mong adik, presidenteng adik, si Pangulong Marcos na wala kang basihan na dinamay mo, pati PIDEA. Second, mga kababayan ko, analisis ko to ha, mga kapatid. <laughs> Second, ano pang sabi niya, mga kababayan ko, pinakamatinding sinabi niya, mga kababayan ko, bukod dun sa jadik, mga kababayan ko, words, mga kababayan, ano, binantaan mo yung presidente ng Pilipinas na kung ano ang ginawa sa kanyang ama, gagawin mo rin, ga, ga, mangyayari yon sa kanya kapag hindi mo nadaanan, kapag hindi nadaan sa pakiusapan, sa paliwanagan, si Marcos Jr. Ayan ang problema sa'yo. Ayan, na we never forget, no? Nakikinig kami at marunong kaming, uh, marunong kaming, uh, at uh, tumingin sa mga bagay na 'yan. No, hindi naman hindi naman hindi naman siguro kakulangan 'yan, di ba? Mr. President, kaya yung sinasabi mo dito na ito na nahimik ka because bakit pinasabog mo lahat nung ano yun, nung 28? <smart noise> nung pinasabog mo nung 28, ang ending mga kababayan ko nung pinasabog mo nung 28, mga kababayan, ano nangyari? Diba? ba? Umotok ka lalo. Because 'yan yung pinagplanuhan niyo no nila Maharlika ka. Napasasabugin ninyo. Ngayon kampi-kampi kayo. Alam niyo nakikita kong strategy niyo ngayon? Sa totoo lang, alam niyo nakikita kong strategy niyo ngayon? Bumubuo na kayo ng coalition niyo sa 2025. Okay? Merong kumanta. Parang biro lamang. Tapos biglang may nagpamigay ng ano, may sumayaw. Diba? 1000 thousand! Bigyan lang ano to! Bigyan ng jacket yan! Diba? ang kayong ganong-ganon. Tapos bandang uli, mga kababayan ko, tinaas yung kamay. Yan. Sabi niya ganon. Tinatanggap ko yung hamon ni President Duterte sa laban na to. Butya, sabi ko, anak ka ng teting. Hindi prayer rally to! O, tapos ginawa niyo na yung mga incumbent. Ayunin natin kami ng mga re-electionists ng mga senators. Diba? The Team Duterte. Mga kababayan ko andun na. Mapumulong na doon. Umupo na doon. Gumabay na doon. andun na lahat mga kababayan ko. Nakaupo na rin. Nakaupo na. Ako, Tobiaris, nakaupo na. Andun, andun na. Tapos may mga nagsalita na. Sila ganito, nagkaganyan. Nagpuntaan na lahat eh. Diba? Alam nyo aminin, nyo, aminin nyo man sa akin o sa hindi, pinakita nyo na doon yung puwersa ninyo. But suddenly, mga kababayan ko, hindi kinagat ng mga Pilipino. Ngayon, ano ang worry ko? Ah, ano ang worry ko? Because those senators na mga nakilala ko doon, hindi man ako kilala pero meron doon sinusuportahan ko, but suddenly alam kong tatagilid 'to ngayon sa eleksyon 2025. Yan yung tinakatakot ko. 'Di ba? Aminin natin, mga kababayan ko, Diba? Aminin natin, hindi 'yung prayer rally dating Pangulong Duterte. Ang tawag doon, ha? Ah, ang tawag doon proclamation rally. Kasi kung prayer rally talaga 'yon at wala ka talagang bad intention doon, 'di ba? Kung wala ka talagang bad intention doon, edi sana ginawa niyo nagdube na kayo. May mga nagdarasal. Ayun, ang ending mga kababayan ko eh, drama fiction eh. Kumbaga, kung, kung sa drama, masasabi ko to na ano, ha, ah, Korean movie. May pa may pabuwat-buwat pa kayo ng ano. Alam nyo, alam hindi nyo talaga madadaan kasi ginawa nyo na yan way back 2016. Last last ano ha, ah, last campaign period doon tayo sa Luneta, sama-sama yung mga Pilipino, 'di ba? Naalala ninyo, ganyan ang ginawa nyo pinaiyak nyo ng pinaiyak ang taong bayan hanggang pag uwi nila drama yung naisulat nilang boto e buti nga ultimo adik eh, ultimo jadik mga kababayan ko binoto ka bakit mga kababayan ko you know what's the reason you know what's the reason mga kababayan ko because mga kababayan ko napaniwala mo sila mga kababayan sa makatuwid mahirap magtiwala ngayon sa isang Duterte Okay? Ito ah, mahirap magtiwala ngayon sa Duterte, But, it's a long process kung papaano ito dadalhin. No? It's a long process kung papaano ito dadalhin. For me, bilang ako, isang Pilipino, hindi ko sinasabihang kayo. Okay? Kayo. Bilang ako, sa sibiyahin ni Koy, sasabihin ko sa inyo opinion ko, mahihirapan akong maglagay uli ng isang Duterte sa mataas na posisyon. Natatakot na ako. Hindi na tama. Kasi, ang expectation ko, pag upo mo, pag balik mo, pag upo mo dyan, out of ano ka na, out of, uh, service ka na, retirement ka na, hindi ka na makikialam. Pero ano to? Gumagawa ka ng, gumagawa ka ng Godzilla sa loob ng Malacanang. Hindi, totoo lang tayo, mga kababayan ko. Diba? Bilib ako sa o so, maximum minimum tolerance Believe ako sa minimum tolerance. 'Di ba? Galang tayo. Ganun lang po tayo. Sino po bang uh, sino pong naipaan ay pakulong ni Duterte na malaking uh, sangkot sa droga. Wala akong nakita, same, same same question. Wala nga akong nakitang general na napakulong eh. 'Di ba? Ilang beses may na-involve diyan, mga kababayan ko. Oo. Oh. 'Di ba? Doon ako nagtataka eh. Pero it's a long uh, it's a deep battle na po 'yan pagdating sa in ganyan. Wala naman tayong intel doon pagdating sa war on o sa mga war on drugs niya. Hindi naman tayo naging intel, hindi naman tayong intel doon. No? Pero alam ko mga kababayan ko, naging madugo talaga at pinakamahigpit talaga. Lahat ng pinaghihinalaan, lahat ng suspicious, pinaalis sa mga lugar-lugar, pinalipat-lipat sila. Ayan ah. Uh, Senator Amy Marcos, tagilid na yan. Whatsoever, tignan natin kung ano pang may magagawa. Baka malay nyo, mag-usap mag patong pa tong mga to mga kababayan ko pero I'm not saying natatagilid natagilid siya personally pero nararamdaman ko mahaba pa naman tong uh, 2025 eh mahaba pa naman baka bigla mag-iba mag, mag ng hangin hindi natin masasabi mga kababayan ko pero ang nakakatakot talaga nito markado siya mga kababayan kami din na uh, no more fentanylic again 'di ba mga kababayan ko yan sabi na ginaya ginaya ni Kurikong ang people power naguguluhan ng mga, madre. Ay, naku po. Yan ang problema dyan, mga kababayan ko. Sa mga discarding ganyan. May nabasa ako dito. Sabi nito ni mama Maria Susan Ligutan. Si Digong ang makina uh, bang uh, makinabang ng paghiwalay uh, paghihiwalay ng Mindanao. Yes, correct. Because scapegoat nga, mga kababayan ko. ba? Diba? Mga kapatid, ito. Challenge ko ulit si Badong. No? I'm uh, never trust Duterte. Ayan, kahit ito, kahit Duterte yan si Ate Rowie. Never trust Duterte. No? Merong isang vlogger din na si Prince AJ. Napanood ko eh, napanood ko. Nag-viral to ngayon. Meron dong, uh, meron dong, meron dong, meron dong isang vlogger sa uh, Esplanade, no? Nagba-vlog siya doon, nagsa-survey siya, no? Nagsa-survey tong si Prince AJ. Tapos meron dong isang uh, pamangkin ni Duterte. Ito pamangkin ni Duterte ah. Pamangkin ni Duterte, tapos kapit bahay nung pamangkin. Pinagtulong-tulungan nila yung vlogger. Oh, Pinagtulong-tulungan nito yung vlogger. Nagpapaliwanag siya. Tapos, ito naman, mabukas papalabas ko sa inyo. Nagpapaliwanag yung ano, si AJ sa mga nangyayari. Tapos, ang ginagawa nitong kamangkin ni Duterte, kinukontra niya ngayon. Yung sinasabi ni AJ, mga kapatid. Dahil, ang katwiran niya nung panahon daw ni Duterte, mga kababayan ko, wala daw ah laging maganda daw ang buhay. Baka nila. Kasi kung sasabihin mo maganda ang laging buhay ng taong bayan, well, ako magsasabi, masarap maging Pilipino that time. Because, ang sarap tingnan eh, na maraming ano eh, pero escape, escape goat lang din yung mga Manila Bay Project, Manila Bay ganito, na inuwang niya, mga kababayan ko. Masarap talaga maging Pilipino. Baso ang problema, mga kababayan ko, ang, eh, ang ending eh. Nakakasuya din pala kapag sunod-sunod na yung mga nawawala sa, bu na nawawala sa mundo. Dito sa amin, mayroong simenteryo, tinapon, tatlong magkakapatong. Meron dito na balitaan na namin na meron na naman dito tinumba. Puro tinumba. Lahat na lang ng anot, mayroong tinumba. Sabi pa nung lalaki, mga kababayan ko, salot daw sa lipunan ang mga jadik. Mm. Salot sa daw sa lipunan ng mga jadik. Kinabihan niya tong talagang salot ah. Sa lipunan ng mga jadik. Ito ang tanong ko. Sino ba ang nagpasok ng ipinagbabawal na gamot sa Pilipinas? Sino bang pumoproteksyon diyan noon? Mga kababayan ko. 'Di ba sakot-sangkot ang mga malalaking tao? bakit nakakapasok yan. Ako, totoo to, to. -toto, yung nakatimbog doon sa laboratory, yung uh, uh, ban laboratory, yung, ano, yung sasakyan na laboratory, yung koreano, kaibigan ko nakatimbog doon, nakahuli doon. Paano? Yung intel niya malupit. Diba? Pinadalhan. Na-trace ng ganito, na-trace ng ganyan. Pinahuli niya ngayon. Diba? Ganon katindi yun. Ay, alam-alam alam ko yung koreano na, na big time noon umamin yung Koreano, mga kababayan ko na nasa gobyerno. Yung pinaka middle boss. 'Di ba? Kaya ang ending mga kababayan ko, damay-damay yung middle boss pati si Parohinog, damay-damay din. Alam namin yung storya noon. Alam na alam namin yung storya noon. 'Di ba? Malalim kasi 'yan. 'Di ba? Kaya nga nagtataka ako eh. Sa dinami-dami ng mga ng mga ng mga napas lang. Oo, dahil salot sa lipunan yung kanilang ginagamit. Ang tanong kasi dito mga kababayan ko eh. If we are talking about sa batas, kahit sa Biblia, maapabatas man o mapabiblia, mga kababayan ko, meron dyan sinasabi, mga kababayan ko, sa batas ng bansang Pilipinas, bawal kang kumitil ng buhay. Tama? Sa batas ng Biblia, mga kababayan ko, bawal kang, ano mga kababayan ko? Thou shall not kill. Both party, tandaan ninyo, marami nila bag si Duterte don. Bakit siya hinahabol ng ICC? You know what's the reason kung bakit? Because of the EJK, extrajudicial killing. Noon, maganda yan. Kasi sabi natin, ah, oo, maganda na gawa. O, oh, tuwan-tuwa naman ako noon. Sabi ko, nababawasan yung mga makukulit. Maganda na maglakad. Totoo naman yun. Hindi ko, amin, hindi ko, ko tatangisin tuwan-tuwa ako. Eh. Pero kung na mo yung paalam.org, mga kababayan ko, mau-open mo yung isipan mo. Mau-open mo yung mind mo. Anak ka ng titing, mas marami pa yung, ano? Mas marami pa yung inosente sa hindi inosente, mga kababayan. And you, and can you, can, you imagine na gagawing asset ito at gagawing subject yung 11 years old na bata? Mga kababayan ko, yan yung pinakamasakit pinaka don. doon. And the last, the highlight ng paalam.org, mga kababayan ko, is Kian De Los Santos. Hindi si Kian yung target. Nagkamali ng target, yung chuhin dapat. Ano ang ending? O di, swak. Ang dami na namang ang daming ang daming hinatid sa cemeteryo. 'Di ba? Mga kababayan ko, 'yun yung cycle noon. Oh, tapos pagdating doon sa Manila na pagdating doon sa Esplanade, sa may uh, riverbanks, mga kababayan ko, nag interview to si vlogger. Sabi ni vlogger, pinagtatanggol 'yun. Tuwa, tuwa, marami daw na, na marami daw namatay na tao. Eh kung ako nakaharap doon, sasabihin ko, masaya kami, mga namawalan tao sa mundo. Dumadami ang ano. Basag talaga sa akin yung kung nagkataon. Pero cool down yung vlogger si AJ. Eh. Hindi natin mapatulan. Pero patola rin yun. ba? Diba? Yun ang pinakamasakit na part doon. Kaya huwag nyo sasabihin na maraming na mawalan ng buhay. Pero pag kayo nga eh. Pag may nawawala sa pamilya nyo, umiiyak kayo eh. What if pa kaya yung mga ordinaryong Pilipino pag umiiyak din sila? Ano yung damdamin nila? Ako, nawalan ako ng na mahal sa buhay. Nasaktan ako Umiyak ako Lumuha ako Same din nung process Nung nangyari sa kanila Kinlolo ko nga lang habang nililibing Umiiyak ako Sila pa kaya yung kamag-anak nila Na inililibing without justice ba diba? Mga kababayan ko Yan yung inilalaban Let's correct I-correct natin mga kababayan ko I-correct natin Yung bulag na pamamaraan Ng uh, war on drugs mga kababayan i-correct natin yung pamamaraan na ipinakalat doon sa social media na tama ito, tama yan. Mali po talaga yan. That's the process. Mga kababayan ko. Di ba? Huwag niyo pag wag natin pagdiskitahan yung mga maliliit. Ang kunin natin yung mga big time. Di ba? What happened? Abalos said mga kababayan ko, I remember this from Secretary Abalos ng DILG. Mga kababayan ko, no? Sabi ni Secretary Abalos, no? Ba't natin na uh, una ang targetin natin yung mga big time. Ano nangyari sa mga big time, mga kababayan ko? Nadapurak nila. Naalala ninyo? Hindi makakalusot to. Mga kababayan ko, naalala ninyo? Oh, sa Maynila, yung lending company, mga kababayan ko, yung nakakaalala nun. Timbog, di ba? Recycle. Kaninong mga tao yon? Kay Duterte! O oh, ano nangyari? Si Mina ba? Wala. Wala talaga. So, if you're talking about doon sa laban na yon, hindi ako maniniwala for the Pilipino yon. Siguro na napika lang ang taong bayan sa nangyayari. Sa nangyayari sa lahat. Kung bakit nagkakaganon tayo. Kaya kayong mga Pilipino, tayong mga Pilipino, maging mapanuri tayo. Totoo. Maganda naging laban dito Duterte. Nalinis niya ang kalaban ng mga Marcos, nalinis niya lahat ng mga kailangan linisin, di ba? Totoo naman, nalinis talaga niya. Sabi may utang na loob. Wala tayong dapat pag-usapan sa utang na loob, please lang. Bayad tayo doon. Di ba? Lahat nalinis niya na bigay niya for the Filipino people. Ano ah, so ang problema mga kababayan ko eh? What's the impact? 'Di ba? Ang pangit ng category natin. 'Di diba? The worst country. <laughs> Buti pa yung Marcos administration, silent war ang ginagawa. Yung silent war na yun, ano nangyari? Yung mga big time ang tinitimbog. Diba? O, oh, I give you a tip, mga kababayan ko. Alam mo, anong ginawa ng, mga, anong, anong ginawa ng Marcos administration ngayon? Bigyan ko kayo ng magandang laban. Ha? Punta kayo ng Mindoro. Ito, ah, Mindoro. Lahat ng Chinese sa bilibid, nilipat nila doon. Bakit? Para mawalan ng connection doon sa ano. Walang cellphone, walang ano lahat. Ngayon, pumunta ka ng bilibid. Tignan natin kung may mabibilang ka pa ng Red Doors na isang libo. Koy, ba't mo alam? Eh, may alam ako eh. ba? Diba? Yun lang yun. Eh, yun ang pinakamaganda. O, para masawatan natin yan, binagbibintangan nyo yung mga Chinese, hindi eh, lipat natin ang ano yan, ang iwahig. Para malaman natin. ngayon, paano pumasok ngayon, sa, paano pumasok ngayon sa Pilipinas ang, ano, ang droga? Kahirapan. Mga kababayan ko, ang ginagawa nila, build-in na, mga kababayan ko. Kumbaga, dito na ang gawaan kanya-kanyang bahay na sila. Ganun. Kanina pa ako nandito dito kapatid, driving lang tol, biyahe ni Koy. Good day. Salamat kapatid Banat Boy. Kailan yung interview mo kay trilliani sa Abangan ko yun. Abangan nyo yun na kay Banat Boy ha, mga kapatid ha. May interview siya kay trilliani eh. Matindi-tindi yan. O ito. Ito pa, mga kababayan ko. Mga kapatid. O ito pa. O pag-usapan naman natin. Tuloy-tuloy na natin to, mga kababayan ko ha. Tuloy-tuloy na natin to. Eto na, mga kababayan ko, medyo kakalma tayo sa pagbusisi uh, nito. Okay lang ah. Let me remind. Let me remind. Let me remind to all my viewers. Shoutout kina Nani Carmen, ayan na, uh, and Tita Judy Basco and uh, Tita Lily Ragaza. Oh, let me remind for, to everyone of every every Pilipino. Okay? Tuloy-tuloy na natin 'to para maganda, no? Sabi dito, mga kababayan ko, Senator Imee Marcos, kong magpakatotoo kayo! Uy, medyo ano to ah. Sabi niya dito, ulitin nga natin na ah. Kung magpakatotoo kayo! Kayo! Nako ah, kayo talaga. Magpakatotoo daw kayo. Kung. Nako ah. Medyo kikilabutan tayo, sabi ni Super Ate. Ito, ah, hindi ko, hindi ko binabanatan siya na to, rhyme, eh. Just want to be clarify Ah. Baka mamaya, may nagre-record, may nagsusumbong doon. Sabihin, pinabanatan ka ni biyahe ni Koy, Senator Aimin. <laughs> review po ito, ha? O, oh, ito. Hindi ito daw, ito ba na paglilinaw lang natin. Okay, sabi dito, mga kababayan ko, ha? Ah, to inform the Filipino people, sabi ni Senator Aimin Marcos, binweltahan ni Senator Amy Marcos ang ilang miyembro ng Kamara na naunang naghamon sa Senado na ipahayag ang kanilang totoong posisyon sa economic constitutional reform. Mga kababayan ko, ha? sabi pa dito, iginiit ng senadora na ibinunyag ng kongresista, ang uh, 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 senadora na ibunyag ng mga kongresista, ang totoong intensyon nila sa likod ng charter change o oh, caca cha mga kababayan. Sabi pa dito, mga kababayan ko, sabihin na natin ang totoo. Magpakatotoo ka, sister. Yun lang ang payo ko. Huwag ka naman economic, ek-ek. Alam naman na alam naman nating hindi economic, ek-ek ang pakay. Bakit hindi na lang uh, talagang uh, ipagtapat kung ano ang nais na pahayag ni Marcos? Panayam niya sa DZBV. What? Medyo na, medyo na ano ako dito ah. Medyo na curious ako dito ah. Ito, to, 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 to. Sabihin na natin ang totoo. Magpakatotoo ka, sister. Sino sister, mga kababayan? Kasi marami akong pwedeng isipin dito. Ha? Ah. Sino sister to? No? Sino sister to? It's either sister... Sister... Sino ba sister niya? Eh? Dalawa lang naman na sister niya, mga kababayan ko. Magpakatotoo ka, sister. Sino sister? Si... Sister-in-law? o si biological sister. <laughs> Di ba mga kababayan ko? Double meaning to, Senator Raimi. Ha? Sabi niya dito. Eh, na, dalawa lang isip ko. Ha? Hulaan niyo na kung sino. Yan, na, Sabi pa dito mga kababayan ko, nababahala ang kapatid ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pagpapaliwanag, pagpapalawig ng termino ay magre ang korupsyon at iba pang masamang kahina, ka, kahihinatnan na maaaring, maaaring pinapaboran ang ilang miyembro ng kamara. Oh my gulay. Remember, remember nyo to ha, tandaan nyo to. Medyo malalim yan. tuloy ko lang to. Kung talagang term extension, ayan. Yung 3 years term na yan ay nagbibigay ng ang korupsyon at kung ano-anong kung ano-ano pang uh, ideya, palagay ko lahat ng sang-ayon na habaan ng termino na at uh, kung no term limits ang uh, usapan, di basta-basta ang anti-dynasty. Ano ba talaga, ano ba talaga anya ni Marcos? Mga kababayan ko, medyo na medyo na medyo na po na po, na po point of view ko to. Etong etong paragraph na to. Di ba? nababahala daw si nababahala daw si pang daw, si, daw si senator Amy Marcos na pagpapalawig daw yan ng termino ay pag magreresulta ng korupsyon at iba pang uh, masamang hanga uh, ay masamang kahihinat na, na maaring uh, pinapaboran ng ilang miyembro ng kamara sa member ng kamara medyo lusot doon pero yung pagpapahaba ng termino mga kababayan ko medyo minaiisip ako sabi pa, medyo may naisip ako, mga kababayan ko ha. Naaalala ko lang kasi, no, naaalala ko lang kasi. Diba nung panahon ni Pangulong Ferdinand uh, Pangulong ng tatay niya, na si F.E.M. Totoo to, ah. Panahon ng tatay niya si F.E.M. Kung namuno si F.E.M. nang almost 20 years sa bansa. So ibig bang sabihin nito, yung ginawa rin ba ni F.E.M. ay is pangongorapsyon sa loob ng pamahalaan niya? ha, totoo lang ha, kasi sabi, sa, sabi ni Senator Aimee to eh. Ito lang ha, nababahala ang pang sister na pagpapaliwanag, pagpapalawig ng termino ang magre sa korupsyon at iba pang masamang kahihinat na na maaring pinapabura ng ilang membro ng Kamara. Yung term, tapos ito, kung talagang term extension, ayan, yung three years term na yan, ayan mga kamay, nagbibigyan ng korupsyon. At kung ano, eh, kung papasok ang charter change, 'di ba? Meron 'di ba noon, noon mga kababayan ko, may prime minister tayo. Mga kababayan ko. Tama ba ako? May prime minister tayo. So ibig sabihin nito, kung noon pa lang may prime minister tayo, correct me if I'm wrong, eh di federal form of government ang types natin, parang US. 'Di ba? Parang ganoon ang constitution natin. So ibig sabihin, ibig sabihin ganoon ba 'yon? So ibig sabihin nito, kung namuno ang tatay niya ng almost 20 years, parang sinasabi dito, na sa pahayag ni Senator Imee, eh parang lumalabas tuloy ngayon, parang kurap din yung tatay nyo. Hindi kasi sa term, ang, ang, ang definition kasi ni Senator Imee, sa term sa pagpapahaba ng termino ng isang ng isang politiko is corruption. Mga kababayan ko. So ibig sabihin nito, parang sinasabi mo na rin na 20 years na muno si Apo Lakay, So there is may problema may, may, problema ba sa 20 years na pamumuno? Eh kung yung tatay niyo nga napansin ko na 20 years na muno sa Pilipinas, napaunlad ng bansa natin. But we have no record na nangurap si Marcos. Meron mga bintang. Ma? So hindi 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 naman din siguro masama yung extension of ano, extension of term. Mga kababayan ko. Sabi pa dito mga kababayan ko ha, nauna nang hinamon ng kongresista sa pamamagitan ng House Majority Leader Manuel Jose de Pelida Felipe ang lahat ng mga senador na isa publiko ang kanilang posisyon sa chacha hindi uh, hiniling hindi hiniling din sila sa Senado na kaagaran ipasa ang resolusyon ng Both House of Number 6 RH RBH para amyendahan ng ilang economic provision o constitution na particular ang public service education at advertised advertising mga kababayan ko, nang nga uh, tanungin kung susuportahan ba ang RH, uh, RBH6, sinabi ni Marcos na no, hindi, hindi ko pa alam kasi kung ano ang forma ng resolution. Ayun Ay, ang problema. Ay, nako po. Hey, Espiritu. Uh, Charles Joseph Espiritu, please don't call Senator Amy Babalu. Huwag mong tatawagin si Senator Amy ganyan. Ayoko. Okay, walang ganoon. Please respect Marcos yan. Diba? Para kasing duda ako kay para para kasing duda ako ay uh, talagang hindi economic ek -ek ang pakay niyan. Sabi ni Senator Amy. Talaga naman na uh, inuwi inuwian namin kaya sabi ko yung totoo para sa akin. Buk -bula, uh, buklatin natin lahat, walang problema. Basta basta uh, debate ilagay sa tamang pamamaraan wag uh, wag insultuhin ang mga mamayang Pilipino suhol ng suhol diin ni Marcos mga kababayan ay nako po ba diba? ako lang ako lang kung ako pag-uusapan no ang nakita ko sa part na to is yung term no unahin ko yung term no Unain ko yung term gusto ko i-emphasize sa inyo eh kung yung charter change ay uh, aya ang, ang pag-uusapan, kung ang charter change pag-uusapan. In the simplest way na pag, pagkakaintindi ko, no? Basta correct niyo ako, mali ako. Kung charter change ang pag-uusapan, pabor kasi ako doon sa economical provision. Kasi ng economical provision, kahit hindi kahit magsawa kayo sa kakapaliwanag ko, mga kababayan ko, wala pa po ako nakikita doon na term extension mga kababayan ko, wala ko nakikita term extension doon sa sinabi na yon. Kasi to be honest, hindi yun yung nakikita ko eh. Kasi ang gusto lang ni Pangulong Marcos, mga kababayan ko, buksan yan nang matapos na yung economical provision nang makapagpapasok tayo ng investors, mapaganda natin yung quality of education. Kasi ako 100%, yan ang ginagamit ni Pangulong Ferdinand Marcos noon eh, na pumapabor sa mga mahihirap na Pilipino na hindi pumapabor yung 1987 sa mga mahihirap na Pilipino. Kasi kung pagbabasihan natin yung economical provision noon, mga kababayan ko, na ginagamit natin sa konstitusyon na pinapatakbo ni Pangulong Ferdinand Edralin Marcos, we have farm to market. Okay? We have farm to market. Wala tayong middleman. E ngayon, mga kababayan ko, nung napalitan ni Cory Aquino, yung economical provision, pinalitan niya nung naupo at nagkaroon ng uh, kudit ano, natapat, na, umalis nga itong mga Marcos, mga kababayan ko, ginawa nila Cory, nakaredy na yan. Kumbaga parang bylaws yan, nakaredy na yung papel na yan. Kumbaga pag upo ni Cory, ipapasok nila yung economical provision na yan, na ang kawawa ang taong bayan. Example, dati farm to market, magsasaka, papuntang palengke. Mga kababayan ko, ngayon hindi na mga kababayan ko. Bakit ko nasabi mga kapatid? Imagine niyo bakit ko nasabi? Hindi na ngayon. Tingnan nyo, nga, uh, dati ganun. Ngayon, mga kababayan ko, farm, middleman, tapos si middleman na magdi-deliver sa market. So, coat and coat, dun lumalaki yung presyo ng bigas. ba? Diba? Bibilin ng mga middleman ng uh, 19 pesos, ibibenta nila sa market ng 38 pesos, mga kababayan ko. Pag nagkaipitan pa ng supply, mag-hoarding, tataasan ng presyo, yung mga middleman ang kumikita, hindi yung mga magsasaka. Kaya sabi ko nga sa inyo, ang pinayaman natin dyan, sa example ng economical provision na yan, mga kababayan ko, yung mga mayayaman talaga. So nagtataka lang ako doon, bakit ayaw ni Senator, ni Senator Amy Marcos na buksan yan, na meron pa siyang kinakatakot. No? Isa, isa lang yan sa mga halimbawa ng mga ng mga isang isa lang yan sa halimbawa ng gustong mangyari ng ating ng ng, ng Congress na maipasa ang RHB, uh, RHB6 mga kababayan ko. RBH6 mga kababayan ko upang magawa na yan, matapos na yan mga kababayan ko. Well, wala pa ako nakikita uh, extension of power mga kababayan ko. E eh, kung pag usapan naman natin yung extension of power, eh, wala naman wala naman problema sa atin, di ba? Bakit mga kababayan ko? Kung maganda ang nagagawa ng Marcos administration, going up, mga kababayan ko ang bansa natin, di ba? Nakita nyo naman sa mga latest survey ngayon, ang ganda ng standing ng Pilipinas, fastest economic uh, country. Mas mataas pa nga tayo sa China eh. Because China right, right now is facing a uh, bank, uh, bank, uh, bank uh, nababangkarapan China ngayon, mga kababayan ko, because sa kanilang mga ginagawa. Mga kapatid, kung mapapansin nyo ah, oh, so namamayagpag ngayon ng Pilipinas. I think we are number one or number two. Mga kababayan ko, nasa six spot si China. Mga kababayan ko, 'di ba? test economic uh, country. 'Yan ang meron tayo ngayon, mga kababayan ko. So kung gano'n kung ganoon ang bansa natin ngayon, kung mapapalitan pa natin 'yang uh, economic provision na 'yan, mga kababayan ko, mas mapapalawig pa natin 'yung pag-invest ng iba't ibang tao sa Pilipinas. 'Yan ang hindi ko maintindihan kung bakit na biggest question mark kung bakit hindi gusto ni Senator ay I minabuksan mean, ang uh, economic provision sa bansa. Yan, charter change. Mga kababayan ko, ang kinakatakot kasi nila, mga kababayan ko, it's either na... Ang kinakatakot kasi nila, mga kababayan ko, sa tingin ko, ha, sa tingin ko lang to, ha, ang kinakatakot nila, mga kababayan ko, eh, mawala daw sila sa position. Eh, hindi naman magagalap sa economic, economic provision yung position ng senators. Doon ako nagtataka mga kababayan ko, 'di ba? Hopefully sana no, sana maunawaan pa nila in ano, ang uh, ang magawa ay magawa ay para sa taong bayan. Because if they are for the Filipino people talaga, titingnan nila yung kapakanan ng ating mga magsasaka. If Senator Amy Marcos loves the farmers, hopefully sana titingnan nila 'yan. I know, I know in the bottom of my heart, mga kababayan ko, from the bottom of my heart. Nakita ko yung sakripisyo ni Senator Amy sa mga magsasaka. And I know na matagal nang hinihiling sa kanya na mga magsasaka to. Mga kababayan ko. Lalong-lalo na yung mga cold storage. Kagaya ng sa ano niya. Kagaya ng ano. Kagaya ng, uh, kagaya ng sa tatay niya. Mga kababayan ko. Ganyang-ganyan -ganyan na sinasabi noon. Mga kababayan ko. Ganyang-ganyan -ganyan na inilalaban ng tatay niya yung ating mga farmers. Correct? Yan din at yan yung nakikita ko. So ito pa. Mga kababayan ko. Dahil doon. Mapag-usapan na natin 'to, mga kababayan ko. Let's talk about dito, mga kapatid. Hello, Mama. Burayin ko muna 'to ah. Bawal 'po mag-plug ng ano, bawal po mag-plug ng uh, ibang channel. Ako muna naman po muna. It's my time, eh. okay lang. Hindi ako galit sa iyo, Ma'am ha. Uh, magpaplag plug po tayo kasi nagtatapik po tayo. Pasensya na binura ko na muna ha. Ito lang, mga kababayan ko, no? Ah, uh, mapag-usapan lang din natin. Total naman napag-usapan naman natin 'to. Ito pa. Balita ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos to, Kartel ng Bigas pinababantayan ngayon sa El Nino mga kapatid. Hmm. It's connect-connect to ah. Kanina yung magsasaka pinag-uusapan natin and right now bagsak tayo sa mga magsasaka. Sabi dito mga kababayan ko, inalerto ng Department of Agriculture and DA at mga otoridad sa posibleng pagsasamantala ng mga hoarder ng bigas upang sumipa ang presyo nito sa merkado ngayong El Nino sa bansa, mga kababayan ko ha. Ah. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr., sapat na ang supply ng bigas sa bansa hanggang sa kalagitnaan ng 2024 dahil papasok na ang imported at paparating na rin ang anihan sa Marso at Abril, mga kababayan ko ha. Ah. Sabi pa dito, mga kababayan ko ha, ah, ang kailangan bantayan ani ni ani ni Laurel ay ang mga nais kumita ng maa na uh, nais kumita ng maaaring gamitin dahilan ng El Nino upang magtago ng bigas para sumipa ang presyo sa palengke, di ba? Ito 'yung sinasabi ko sa inyo mga kababayan ko. To be honest ha, ito 'yung sinasabi ko sa inyo mga kababayan. Na anytime mga kababayan ko, kung wala tayong mga middleman na ganito, ay for sure ang ganda ng pamumuhay natin, hindi tayo hindi tayo per ano, per kilo-kilo ng bigas. Diyos ko po. Mamaya paliwanag ko sa inyo. Ito pa, kaya inatasan ni ato ni Agriculture Assistant Secretary Spokesperson Arnel Demesa Mesa. De Mesa ang uh, makipag-ugnayan sa Department of Trade, Industry at uh, iba pang uh, law enforcers agency upang bantayan ang presyo ng bigas sa palengke. Ooh. I agree with that, mga kababayan ko eto lang mga kababayan ko no ito yung sinasabi ko isa sa mga sakit sa ulo ng uh, 1987 constitution no ito yon yung mga cartel dyan sa bigas, yung tinata- sab ang tawag nila dito cartel ang tawag ko middleman mga kababayan ko yung kanila cartel ako middleman ang tawag ko mga kababayan ko nakaka bad trip lang po talaga dito mga kababayan sa so, totoo lang itong mga middleman Biruin nyo mga kababayan kung pinoproblema pa ng Department of Agriculture ngayon yan. Baka mamaya biglang mag-hoard, pataasin yung presyo ng bigas. ba? Diba? Kung ako tatanungin ninyo, kung mabubuksan natin ang 1987 Constitution, mga kababayan ko, at yung economic provision, mga kababayan ko, yung advertising na inatawag din natin, Itong mga to ang mawawala sa bansa natin, to be honest. Kaya maraming takot na negosyo na nag-invest dito ang mawawala ng, ano, ng kita. Totoo yung sinasabi natin ha, yung mga tao na yan ang mawawalan ng kita. Yan talaga ang mauubos. Sila talaga ang mauubos at mauubos mga kababayan. To be honest, walang palag itong mga to. Itong mga to ang uh, si, uh, uubos at uubo, uubo, mauubos sila. Kaya pinakamatindi dyan mga kababayan ko, kaya pinakamatindi dyan mga kapatid, to toto to, pinakamatindi matindi talaga dyan, yang mangyayari't mangyayari sa kanila Sila ang unang-unang uubusin ng gobyerno kung magkataon 'yan. Kaya think of it mga kababayan ko, 'no? Sana pagtulong tulungan natin 'to, ilagay natin sa wasto yung, yung ating bansa nang sa ganun hindi tayo nangangamba sa mga cartel na katulad nito. Well, para sa akin Pahirap sa bayan ang kartel, pampataas din ng presyo sa bayan. Okay? Mga kababayan ko, yan ang gusto kong sabihin sa inyo. Di ba? Totoo lang tayo. Hindi ako, to be honest ha, totoo lang ako. Ayoko lang ano eh. Ayoko ng uh, ayoko pakemerot na report nitong mga to. Ako, totoo, totoo tayo sa totoo tayo. Ayaw natin ng mga wa-effect na diskarte nila. Kasi nakakasawa na eh. Sa totoo lang nakakasawa na yung mga yan. Hindi na po nakakatulong sa bansa, hindi na po nakakatulong sa taong bayan, nakakapikun na at nakakasakal na yung ginagawa nila. To be honest, mga kababayan ko, no offense sa mga, no offense sa mga may mga warehouse dito. Pero, kayo talaga unang-unang, kayo talaga unang-unang -una maapektuhan yan. Kayo unang-unang mauubos dyan. Kayo ang lulusubin talaga yan. Hindi ko yung hindi ko yung Pat, yan ang katotohanan, mga kababayan ko. Okay? Mga kapatid, so ito, no? Maraming salamat sa mga dumayo sa atin. And hindi ko na rin patatagalin to. Dire-diretso na tayo, mga kababayan ko. Puntaan natin tong issue ni Roy Domingo. Diyos ko po. Alam ko naman maraming nag-aantay sa inyo at maraming uh, gigil na gigil. Uh, gigil na gigil sa inyo na, ano, na masabunto. Mga kababayan ko. Wait lang ah. Di diba, mga kababayan? Eto lang, mga kababayan ko. Ito, pag-usapan na natin to. Nako po. Asa na ba yung Kiroy? Mga kapatid. Asa na ba yung Kiroy Domingo? Asa na ba to? Uh, Bang ko makita. Lisa Budol. Ayan. Okay. Eto siya, mga kababayan ko. Para hindi na kayo malito. Ah, sana ba siya? Ayan, ito, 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 ito. Ito, Roy, ah. Hindi, kinundi, porky, kinunten kita. Believe na ako yun nito. Ayan. Ay, okay, ayan. Oh, tinik ang Ayan. Okay. Eh, good day, tita Emily si Pagan. Ayan. Ito na! Mga kababayan ko. <laughs> Marami nag-aantay nito. Ay, nako Roy. Marahil narinig na yun, narinig na nung iba yung opinion ng bawat iba pang vlogger. No? Tama yung sinasabi mo. Thank you very much po sa inyo. Thank you very much. Agree. Tisoy. <laughs> Tisoy. <laughs> Eto, mga kababayan ko, matindi-tindi to, ha? Matindi-tindi to pag-uusapan natin. Itong si, baha si Bagoong Lipo na naman ang gigisayin natin. Tapos na tayo sa topic ng problema ng bayan. Dito naman tayo sa kalaban ng bayan. Ito maganda to mga kababayan ko ha. Ah. Sana ako nanonood man si Roy. No. Sana ako nanonood si Roy. Maging aral sa iyo to ha. Hindi kita sasawayin kita dito dahil merong kang pagkakamali rin. Okay? Mga kababayan ko ha. Ah. na. Hello po sa inyo. Maraming salamat sa mga nanonood sa atin sa Facebook at sa YouTube. Ayan ha. Ah. Uy nga pala, thank you very much dahil umabot na nga pala tayo ng almost uh, umabot na tayo ng ano, ng 134 ah, uh, 130,400 subscribers Grabe, di ba Lakas! Pas 6,000 plus view subscribers na nadadagdag sa atin Sana dumami pa yan Huwag niyong kakalimutan na mag-like and subscribe mga kababayan ko So eto na, hindi ko na palalampasin to Gisahin na natin to ngayon sila bahong lipunan Shush! Let's do this mga kababayan ko Isang bagsakan lang ang uh, tirada Eto na mga kababayan ko Ang mga kalaban ng bayan Nagkawasak-wasak na Matindi-tindi nga ba ang pinagtatalunan nito mga kababayan o baka pera-pera lamang din? Mga kapatid, eto, meron ako sariling analisa. Ma'am Liberty Torino, ayan. Meron ako sariling analisa. Nagugulat lang ako. Pero eto mga kababayan ko, may napansin ako sa kanya dito. Tingnan nyo po mga kababayan ko. O, sasamahan nyo ako mga kalois. <laughs> Hindi banat kay, ano, kay bahong lipunan. Ha? Sige make advantage yun. Kasi ayaw ko makonnect talaga sa politiko. Kasi ang nangyayari niya mga magiging bias ako. Magiging bias ka eh, bias ka naman din talaga. Paano ka naman naging ano? Paano ka naging hindi bias? Eh, kinampihan mo nga si Maharlika, hindi mo nga pinakinggan yung uh, paliwanag ni Lisa. Hindi ka man lang nakinig kay Lisa, hindi mo tinignan yung side ni Lisa kung bakit nagwawala to si Maharlika. Okay, ah, nagtalo sila because ayaw daw, ayaw daw, ayaw daw ni Bahong Lipunan na magurgur siya o mapasama sa sa mga budol na ginagawa ni Maharlika. Alam mo, may sarili akong analisa sa'yo. Mamaya papaliwanag ko dyan, Roy. Unahin ko muna tong mga drama mo muna, pare, ha? Unahin ko muna to. Sige. Okay? Or ayaw ko talagang sabihan ako na bayaran ako? Kasi hindi ako ganun tao. Ayaw mong sabihan ka na bayaran ka, maling ka kay Maharlika dahil ayaw mong malaman na ano ng tao, eh ano naman yung 300,000 na issue mo na na-wrong send ka sa GC nyo? Oh, hindi pa politiko yung ano non? Eh, na, na, wrong na, na, send ka, Roy. That's too impossible, no? Let me, let, kahit na mag-explain ka dito, isa lang talaga nakikita ako dito, Roy. Promise, isa lang. Tuloy natin. Okay. Kaya nga, ah, na, naiis talaga ako pag itong mga vlogger magsabi na para sa bayan, para sa bayan. Eh pare-parehas naman din kayo nagsasalitang para sa bayan eh. Ikaw, ikaw, pretending ka. Ha? Ikaw, pretending ka na ikaw ang tama sa lahat. At walang may tama bukod sa'yo. Ikaw lang ang dapat pakinggan ng tao. Yun yung, yun yung punto mo dito, Roy. Yun ang punto mo dito eh. Kaya nga natatawa ako sa'yo eh. Alam mo kung nag-vlog ka sana na ginurgur mo at nilabas mo yung baho nyo, natuwa pa sana taong bayan sa'yo. Diba? Wala ka rin lusot kahit lumubog pa si Maharlika. Sige, tuloy mo. Yung pala interest ng mga nakalink ng mga politiko sa kanila. Wala ba nakalink na politiko sa'yo? Sigurado ka? Once na sumama ka dyan kay Maharlika, you are linked with the some politician. Kung ano ini-eko mo, kung anong sinasabi ni Maharlika ini-eko mo, Ini-eco mo rin yung sinasabi ng politiko na panlabang kay Maharlika. Shush! Wala ka lang lulusutan kasi nagdoterte si Maharlika. Anak ka ng teteng tuloy. Diba? Okay oh, lang baboboljakin ni Maharlika si Aimee. Diba sabi niya end of December? May nangyari. Boboljakin daw si Senator Aimee. Hindi niya boboljakin yun. Diba? Wala. E diba gusto din yung mating friend na si Harry Roque after niya binodjak? Ganun ba ang tao na may panindigan? E pare-pares naman kayo walang panindigan eh. Diba mga kababayan ko? Pare-pares lang kayo walang paninindigan. Kakaibiganin yung ganito, kakaibiganin yung ganyan. ikaw nga, ikaw nga, Roy, eh. Kung ikukumpara mo kay Maharlika, ka, parehas lang kayo, eh. Totoo, mga kababayan ko, paano ko nasabi? Noon, BBM ka. Parehas kayo ni Maharlika, ka, BBM kayo. Pagdating ng panahon na hindi kayo nakaani ng anihan, anong ginawa nyo? Binanatan ninyo, di ba? Ganon din yun. Wala kayong paninindigan. Kaya mo sabihin na walang paninindigan si ganito, walang paninindigan si ganyan. Parehas lang kayo walang paninindigan. Di ba? Ano sa iyo? Di ba? Tapos ngayon sabihin niyo makisama ko sa inyo. Eh, hindi ka talaga makikisama kasi alam mong babagsak na si Maharlika. Tuloy. I want to be like you guys. Korap kayo eh. Binubudol niyo yung mga viewers niyo. Bakit hindi sila ba nang budol? Ikaw din naman ang budol ah. Diba? You use the name Bagong Lipunan and the logo ni Pangulong Marcos. Ngayon, binanatan mo yung anak ni Pangulong Marcos, so biludol mo yung taong bayan, mga kapatid. And you are pretending right now that you are a true Marcos loyalist. What the heck? Pag mo sabihin sa amin yun. Maniniwala pa ako kay Roy dito kung tatanggalin niya yung pangalan na bagong lipunan. Maniniwala ako manininindigan ka talaga. Pero hangga't hindi mo sinasana tinatanggal 'yan, sinasakyan mo yung publicity nung ginawa na ginawang kanta ng pangulong anang apo. Mga kababayan ko, 'di ba? Tama ba ako, Chancellor Galisa? Oh. Mga kapatid, kasi yung trend ng bagong lipunan, sasabayan mo yung pangalan ng bagong lipunan, my God, of course, papakinggan ka talaga ng mga Marcos loyalists. Tanggalin mo yan. Tingnan natin kung may manonood pa sa'yo, Roy. Diba, galit ka sa budol? Pero budol din talaga Galit ka sa budol? Eh, puro budol kayo. Natural, nag away away kayo mga mabubudol. Di ba? Pare-parehas kayo ng budol. Okay? Pare-parehas kayo ng budol ng viewers. Ikaw, binudol mo yung mga Marcos loyalists. Si Maharlika, binudol nyo yung mga Marcos loyalists. During the campaign, pinakinabangan nyo sa views, pinakinabangan nyo sa shares, pinakinabangan nyo sa ganyan because you, you, you're, uh, you're saying that we are for Marcoses, that you are for Marcoses. Nung hindi kayo nakakita ng magandang skin, mag, ng magandang kapagkakakitaan, pare-parehas kayo ni Pebos, pare-parehas kayo ni Maharlika, nang galaw ninyo na nag-aantay lang naman ng uh, kumpas, di ba? Nung hindi kayo mapagbigyan, binanatan nyo. Ang ending, mga kababayan ko, nawala yung pagiging, ano? Nawala yung pagiging Marcos loyalist sa sinasabi ninyo. Ngayon, sino ngayon na nambudol sa taong bayan? Pare-parehas lang kayo. Wala, walang, walang matinu sa inyo. Kahit kahit, Kumiwalay ka pa sa circle nila, yan ang tingin sa'yo ng taong bayan. di ba? Sa mga nagko-comment dyan, i-friend nyo muna itong sila. Kaya nagtatanong ako sa inyo ngayon, di ba? Nagtatanong ako sa inyo ngayon. Muna, ikaw naman mismo ang nag-offer. Tuloy natin ito dito. Ka, ikaw nag-offer, tapos malumbat ka. Di ba? 77% na natin. Oh, kwentong bakla kasi ito eh. Tuloy. Kalibre. Kaya, kaya kung mag-offer man siya, kahit nasabihin niya. Eto. Ayun. Di ba? Siyempre nag-offer Ito. Kunyeta kayo, naglilibrehan lang kayo, hindi pa kayo magkasundo. Eh, ano yung ibig sabihin, bakit ko, bastos ako ng tao, right? Eh, kahit naman eh, humingi ka nga ng dick kay, ano, kay Banat Boy. Eh. Tatanungin mo kung bastos ka. <laughs> di ba, nangingi ka ng dick-tick kay Banat Boy? <laughs> Tapos ngayon, hindi ko kwento mo na ni 5 or 7 mo wala akong ginastos, pues, may resibo ako. Kahit maglabasan kayo ng resibo, eh, problema nyo ng dalawa yun. Bakit yung plane ticket ko at yung hostel ko, eh, ang nyo rin na kayong gumastos? At hindi rin lahat na nagbingo ko sa analysis because of your source ko tinahas? No! Diba? Eh, piling matalino ka lang, pare-parehas lang kayo. Eh, pwede pag bumingo ka sa akin, lahat ng bininggo ko, eh, bumingo ka rin lang naman, diba? Tabi ko sabi si bakla. Mamaw lakas din ng uh, uh, ng congrats tol. mama uh, mamaw sa lakas. <laughs> Napa-comment yung hininga ng dick ko. oh. <laughs> si Banat Boy. Tuloy natin. Go. Simple lang, di ba? Bumingo na ako kay Bantag noong pangtay na yun. ka kay Bantag. O, ngayon, ang question ko, si ba sabi mo, hindi ka bayaran? Kanino yung 300,000? Di ba, narongsen ka sa GC nyo? Kaninang galing yung 300,000 kung hindi ka bayaran? O oh, yan, kulang lang sa screenshot yun. Nabura mo lang kaga, ka Droy. Waka makakalitin tayo. Sige nga. Tuloy. Wala pang puting ahas. Kayo po ang lumapit sa akin. Kayo po nag-request na kulab tayo toge. get. Huwag mo sisihin yung taong bayan na mag, kaya sila ang nag-request na mag-kulab kayo ni Hitad. Ibokeke. Okay. Napaka-imposible naman, Roy. Talaga sinabayan mo yung publicity ni Maharlika kasi nagahabol ka ng views. Kasi alam mo kung bakit, iniwan mo talaga yung MSMA kasi you are pretending na iba ka sa kanila. Wala ka kasing tiwala sa dati mong kagrupo na hindi kayo na sabay na hindi kayo uunlad. Ngayon, kung napapansin mo na mahina yung views at magayto ang views nito, parang pakiramdam mo na hinahatak mo sila, nagkakamali ka doon. 'Di ba? Magkaiba ang principle, magkaiba ang principle sa pinaglalaban. 'Di ba? Ikaw hindi Nag-content ka Ginamit mo ang Marcos Ginamit mo Binudol mo yung taong bayan Using the name of bagong lipunan Para masabi na iba ang tira mo Iba ang galaw mo ganong karoy Puta ragis Magkaiba ang prinsipyo Okay? Ano ka nang teting? Alam mo, babanatan ka talaga ni Bagtip Pag nagkamali ka eh Salamat kay hindi lang ang alam ko talagang ginawa mo. Tuloy. Eh, di ba? Pangalawa, ikaw rin ang, di ba, umusik sa akin na tanggalin yung page ni Ben Barumbal. Or... Alam mo, sa katotohanan na awa ako doon, Roy. Totoo lang. ganyan kayo lumaban eh. Ganyan kayo lumaban. Alam mo kung kusap na sa Pilipinas ka lang, nagurgur ka na talaga. Hindi kayo naawa. Alam mo kahit kahit na ako kahit na maraming copyright strike, hindi ko inaano, hindi ko ini-strike bakit? Katwiran ko sa katwiran ko sarili ko. Eh. anak ah, buhay niya 'yan eh. Mawawala kayo ng ganito eh. Ganyan kayo makasarili. Yan ba sinusuportahan ninyo mga makasarili? Yung YouTube channel niya. Diba? Sino sumpat mo ayon? Yung, yung uh, uh, offer mo, di ba? Naipasyal mo ako. Tapos nung nagkumain tayo, sabi ko, magkano yung sa akin? Kasi dito sa kanila mga kanil, it's really a culture na kanya-kanya kayo magbayad. Correct. Kanya-kanya talaga kayo magbayad. Hindi naman kayo pala muna ng bawat. Kaso ang problema, tinanggap mo yun. Hindi pala muna ka na ni Maharlika. Ganyan siya manumbat. Pare-parehas lang kayo. Alam mo, wala kayong aasahan ng magandang sasabihin ko dito, promise. Kasi, na totoo lang, kayo ang totoong kalaban ng bayan. Diba? Kayo ang totoong kalaban ng bayan. Mga kapatid. Pero sabi mo, huwag ka na magbayad. Totoo tayo, ha? Teka nga, asan ba yung sabog ko? Wait nga. Asan ba? Ayan. Di diba? Saksi yung mga friends mo. Pati nga sila, gusto rin magbayad ang share nila, eh. Eh, kasi nga, mga patay-gutom din kayo. Di ba? Ha? Di ba? Mga bachay, ma, mga jutay gutom kayo. Kaya ganyan ang tingin sa inyo ni Maharlika. Mga cheap, 'di ba? Ang tingin nga sa taong bayan niyan, mga pulubi. 'Di ba nga nasa each ko pinaaalis niya 'yung mga tao. 'Di ba naalala niyo 'yun nung kampanya? 'Di diba, nanalo si Bongbong, 'yung mga tao doon. Ang tingin ni Maharlika ka doon, mga patay gutom. Mga nagpuntahan para kumain. Huwag ka sinungaling, Maharlika, gaga ka. Sinabi sa akin ni ano 'yan, ni ni ano 'yan, narinig narinig sa bibig niya, nag-uusap-usap kay sakyan, ha. Totoo lang ako. Totoo lang ako. Mga kababayan. Gusto mo maglibre kasi nga isusumbat mo tapos sasabihin mo dito sa mga aso mo? Na mali-mali ang information? Mali-mali ang information? Pare-pares lang yung mali-mali information? Kailan ba tumama yung mga analysis nyo? Hula nga yun eh. ba? Diba? Basic analysis. Pag na, pag, pag na predict mo at nakita mo eksaktong punto kung paano dadamputin si Duterte ng ICC, maniniwala ako sa'yo. Sige guys, content mo. Basic. Diba? Ang tagal ko nang ano eh. Ang tagal ko nang uh, um, kung baka tinago itong observation sa inyo eh. Ang tagal mong tinago, ibig sabihin nun, oh, nag-tridor ka sa bayan. Kung alam mo palang mali na yung ginagawa nila, anak ka ng teteng, ba't tinutuloy mo pa? Anak ka ng teteng, oroy oh. Niloloko oh. ko mo pala yung taong bayan eh. Matagal, ka na, matagal mo na palang observation sa kanila na nagiging sa taong bayan. Tinapaing, tinutulungan mo pa? May init na naman ulo ko sa iyo eh. O bakit hindi? Alam mo palang pangit na 'yung ginagawa nila since para from the start. 'Yung ginagawa pa, tinutuloy mo pa. ano 'yung ginagawa mo ngayon? Tapos pag, pag hindi kayo magkasundo, magbabanatan kayo, magmamalinis ka, wag ganun Ginagawa mong ginagawa mong ano sarili mo eh. Alam mo ha, sa totoo lang ha. Sa totoo lang ha. Scapegoat na lang din 'yang ginagawa mo. Alam mo lulubog si Maharlika true. Oh, sabihin niya hindi totoo yan, mga kababayan. Eh, nabuto, hindi, kinab hindi natin kina napagbigyan. It's very obvious naman. Diba? TNT, umuwi sa Pilipinas. <laughs> oh, si, ano yun, si Pebbles kunanan nanan yun. TNT, umuwi sa Pilipinas. Si Pebbles yun. Yan ang totoo doon. Kasi maasan, mga point. Nalo? Paano? Tama yung sinabi mo, Banat Boy. Nung no, sa Department of Cooking Industry, babagsak si Pebbles. Pagaluto na. <laughs> pwede naman, pwede, pwede naman. Kasi naman, Mr. President, eh, hindi mo naman kasi nilagay sa ano eh. Binigyan ng trabaho eh. Kahit tagabutas ng donut. Na binigyan mo ng trabaho nang hindi gumangaw-ngaw ng ganyan. Eh, nang lang ng trabaho sa inyo eh. So, ibig sabihin nito, may mga vested interest talaga sila. Oh. Came from your true friend. Ayan, ha? Si Bagoong Lipunan. Hmm. Pebbles Kunanan! Ano? Walang masasahin mo dito sa kapwa mo bakla. Di ba? Mas malala pa. Ang lalanin nyo, ha? Ito, nanghingi ng dick pic. Yung isa naman, <laughs> tumitirada ng ano, may video. Tuloy. Eh, bakit ni Liza? It's because ugali nyo rin. O, oh, tanongin kita, ha? Bakit diba? ba po sila pinakasamahan kung nilibag ni kung niligwak ni Lisa? Oh, sagot. Gay, okay. Sa so, ugali niyo rin na feeling entitled na kaya niyang diktahan si Lisa. Oh. Hindi hindi nila madidiktahan 'yon, Roy. Kasi never nila madidiktahan si Lisa. Mas matalino pa sa kanila 'yun eh. Ibig sabihin niyo, hindi kayo alam paano kumulatis sa kanila. Paano kung po kayong dalawa? Eh di, magnanakaw ng pera ng taong bayan niya mga yan. Eh kung yung isa nga, binaba si Arnel Ignacio para makuha yung OWA eh. Yung TNT na umuwi sa Pilipinas. Kilala ko yun. ba? Diba? Yung TNT na umuwi sa Pilipinas, mga kababayan ko, naaalala nyo yun? Kilala ko rin yun. Ang plano niya, ma-appoint -ma doon sa position sa OWA, mga kababayan. Yung iniiso mo sa akin, Roy, na iniskam ko, di umano, si Pebbles ang kausap noon. Oh, kaya alam na alam ko rin. Malapit sa mga puso ng OFW. Tuloy. Ganun pa rin ba ang sasabihin nyo kay Lisa? I don't think so. Mga opportunista kayo, what's the difference between me and you? Okay? Tumulong ako sa kampanya, pero hindi ko pinangarap ma-appoint. Kayo. Oo nga, di mo nga pinangarap ma-appoint, pero nagalit ka kay FL Lisa nung hindi maibalik yung Facebook mo. Bakit? Hawak ba ni Lisa ang Facebook page? Hawak ba ni Lisa ang meta? Ano ko nga, Roy? Di ba kaya nga binanata mo si FL Lisa? Totoo, di ba sinasabi ko? Kaya kaya nga kino mo na kinana si Lisa bahin hindi mabalik yung Facebook page mo. Ha? Na disappointed ka kuno? Huwag mo nga ako niloloko. Kabugang kita ng kung ano-ano diyan talaga eh. Hmm? Minute Minit na naman ang ulo ko sa iyo, Roy ha. Maayos ka. Ito. Ngayon, gusto naman ni. Eh. Ikaw pa nga marikan ng sabi na eh. Ni-request mo 'di ba na? Sana bigyan ng trabaho si Pebbles. Oh, pinanlimos talaga ni Maharlika kasi Pebbles kunanan. Alamin Alamin, aminado naman tayo doon. Tuloy. Nag-react ba siya, hindi. Tinanggap niya. Oh, siyempre gusto rin niya Eh bakit di siya magbati siya mag di talaga siya magre-react kasi hindi naman siya binigyan ng pwesto. Kaya nga inisyuhan nila na si Pebbles pa nga daw ang kinukuha daw ni Lisa na runner. Tama ba ako, sabi mo? Oh, kayo kayo na lang nagtatakipan sa kasinungalingan niyo eh. Tuloy yung vlog mo na tinanong mo si Lisa bakit di pa napot si Glenn Show? yun yung last na hindi na sumagot si Lisa sa iyo kasi demanding ka feeling entitled ayan yan ang sinasabi ni Abel mga feeling entitled alam mo sa HQ ha nagkasama-sama kami yan ni Sasot eh pakita ko sa inyo ha eto to to para malaman nyo eh nagkasama-sama kami yan eto ha sabihin ko sa inyo to ha? harapan wala akong takot na ilabas to eto nagkasama-sama kami yan sa HQ nagpatawag si Atty. Aboy ng party. Oh, party ah, party. Party ah. Nagpatawag sa HU si Attorney Aboy ng party. Tapos, mga kababayan ko, ah, mga kababayan, pinakain niyan doon. Alam mo, alam mo mga ugali na mga to? Ito, ito, ito mga to. Yan, yan, mga yan, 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 mga ugali niyan. Mga feeling entitled. Ha? Ito. Ha? Noon, panahon, makabongbong Marcos kayo. Ayan, yan, kakapalang mga mukha nang yan. Ayan. Mga feeling entitled yan. Ha? Mga feeling entitled, dadikit dikit dikit sa Marcos administration. Ah, damay ko na rin to para masaya. Ha? Ah? Damay ko na rin to masiba na to. Ah, para masaya. Ayan. Damay ko na yan. Ah. Yan yung mga, yung mga tao na yan na bumanat sa akin. Ha? Ah, kung ano-ano sinabi sa akin. Ngayon, kayo-kayo, kayo-kayo may mga vested interest. Bakit? Si Eli nga eh. Kumakain pa lang kami. Sinasabit na yung PDS kay Ator ni Aboy. Kala mo, hindi ko alam, Eli. Oh. Kayo, kayo, kayo eh. Kayo, kayo ang may hilig bumanat. Gumawa ng chismis. Ngayon, pag hindi kayo na-appoint, galit na galit kayo. Magkasinungaling. May testigo ko dyan. Pag nagsal... Huwag lang subukan ni Madam Eli magsalita lumaban. Pag tinamaan niya si Jarrett, si Aboy, si Sangkay, si Mike, eh kami kami nasa circle doon mga kababayan ko eh. Oh. Naya, ako lang nga, may alam sila diyan. Ay ayaw, ayaw lang na magsita kasi ay nila madama yung mga tao na yan. Pero totoo nyan, mga kababayan ko, honestly to yan, no. Ito yan. Mga kababayan ko. Yung nagsabi sa inyo, wala ako sa circle niya kahit kila Joe Smith. Ayan, no. Kami-kami yan, no. Oh. Now. Paano nila pabubulaan to na wala si Uda, wala akong alam sa baho nila. Ito ni nito ni ano ni ni ah uh, uh, ito nila pebbles nila ano. Pare, mga tol, mga kapatid, yan ang dumidikit eh. Alam mo kahit anong tapos sasabihin nyo, ang lalakas ng loob nito nila maharlig ang kami nila Jarita ang nag-a-apply. Kami naghahanap ng trabaho. Parang for correction ha. Kami ang hinanap ng palasyo na tumulong sa kanila. Kinontak nila si Jarrett para tumulong. Makaka, makatuwang ng gobyerno. Suddenly, anong nangyari? Dahil alam nyo, malaki magiging impact ni Jarrett kapag si Jarrett nakapasok. Pati ang grupo ni Jarrett, kaya bina anong ginawa nyo? Winasak nyo si Jarrett. Inisa-isa nyo kami, tapos pinahiya nyo kami. ba? Diba? Kaya wag kayong magmamalinis dito. Maharli ka. Pebbles. Ha? Huh? Tsaka Eli. Kayo kayo dumas. Tapos kanya-kanyang chismisan kayo. badalihin nyo pati kami. Hindi naman talaga kayo nabutol eh. Hindi na kayo napagbigyan. That's the difference between me and you. Correct. Diba? Pero hindi ka kasali muna. Sila muna. Hindi talaga sila napagbigyan. Ikaw, di ka naman pwede ma-appoint eh, kasi nasa Canada ka. Itong mga to, hindi sa Pilipinas, sumingin ng posisyon. Ama ah, ka dun, Roy. Kaya nga tap, tapos sabihin niyo makisama ako sa inyo. Ayoko maging corrupt katulad niyo. Ayoko maging budol tulad niyo. Hmm. Okay yan. Hindi kayo para sa bayan. Di ba? Hindi kayo para sa bayan. Pero ang tanong ko sa iyo, Roy, para sa bayan ka ba? Di ba? Ba't nangingi ka ng dick Bigyan natin ng ano mga kalis, ng uh, reaction yung pinost uh, pinos ni Pebbles na alam galing sa kanyang information. Okay. Pero bago din mga kalis, so yung kalimutan na buminggo tayo sa ating analysis, nakakasuhan nga ni Abel itong si Marlica. Talagang kakasuhan talaga ni Abel yan. We know that. Okay? Pero sabi ko dito, tignan natin yung mga kalus kung ano yung analysis ko dito. Ano mangyari sa kaso? Okay? Mga kalus, anong sinabi niya? Kayo lang pala kayo. The difference between you and thinking Pinoy, okay? Mas matalino siya. Naunsi yan, nag-unsi kayo. Mas matalino siya. Eh, matalino talaga si Thinking Pinoy kung alam mo lang, Roy. E, kung nag onsi sila, it's because matalino si Thinking Pinoy. Hindi pang-unsi tabag doon, practical. <McDéner> <aquilorship> diba? ba? Kaya nabigwak kayo. Okay? May kanya-kanya kayong basa din talas eh. Pare-parehas lang. Kahit hindi niya maamin na bitter kayo. Pare-parehas lang kayong bitter. Malapit na kayo kay Mrs. President. Pero niligwak kayo. Ang syakit, besh. Alam mo, mag, mag alam, alam mo ha, nakikita ako. Nakikita ako lang ha. Medyo magulo yung statement niya dito eh. Paiba-iba kasi ng ano eh. Mahirap yan, no? Ako lang, nakikita ako lang dito. Talaga. So, totoo lang. Alam mo ang pabagsak si Maharlika, Roy. No, sa so totoo lang. Mr. Roy Domingo. O Manong Roy. No? Lalaki ka naman eh. Alam mo, pabagsak si Maharlika. Alam mo, madadamay ka. Kaya gumagawa ka na ng exit. Graceful exit tama. Pag alam mong babagsak na yung tao, umi-exit ka na. Yan lang ang nakikita ko. Ayaw mo madamay sa kahihiyan niya. Kaya ngayon, pretending ka na ulit na ano, taga-suporta ka tapos para sa tama. Bandang huli, mga kababayan ko, huwag kayong papabudol. Bandang huli, sasabihin nito, biktima daw siya. Hindi ako magkakamali, tandaan yung sinabi ko. Today is sa February 9, 2024. 11.34 p.m. ng gabi. Bandang huli, sasabihin niyan pag nag-exit na yan, mga kababayan ko. Naka-exit yan eh. Gagawin yan. Na, biktima siya ni Maharlika. Sinabihan siya ng ganito ni Maharlika. Yun ang sasabihin niya, mga kababayan. Galing ng palusot ni Roy, no? Palumpalo ka, Roy, ah. Yung mga discarding tila pasok po, akala mo, lulusot talaga, eh. Mga kababayan, maniniwala pa ako iyo. kung kasama ka nakibaka sa MMSMA. Maniniwala pa ako sa'yo. Bibili bang pa ito, eh. Kaso ang problema, kitang-kita mo ang tao pagdating sa pera-pera. ba? -pera, diba? Pag gusto talaga ng mas malaking views niyan, putarag, eh. Sasama sa mga malalakas. Didikit yan sa ganun, sasabay yan sa ganun. 'di ba? Same what happened to Mamaw Dispenser, 'di ba? Gusto na dahil sa DDS Princess siya, she is pretending that she is a male, female, dumikit kay Maharlika and Mami Maharlika, binibining Maharlika, binola ng ganyan, sumabay sa fame para kumita ng pera. 'Di diba? Mga kababayan ko, what and, uh, and Roy Domingos also na ginagawa niyan ganun, dumikit kay Maharlika, o, 'di ngayon. Mga kababayan ko, Sabay, sabi ko sa inyo eh, pag ang pinuno nyo lumulubog na, lulubog din kayo. Alam mo, wala na kayong ibabangon na credibility. Like I said, mga kababayan ko, magpalit ka ng pangalan mo sakaling makalimutan ka ng tao. Diba? Ako, madali na natanggap na nabudol ako kasi wala na akong in-expect. Oh, kita mo, sinabi niya, mga kababayan. <laughs> <laughs> ta na to. Kapapaliwanag ko pa lang. Eh. Biglang exit eh. <laughs> sabi na nga ba mga ko eh. Matindi tong uh, ano ito eh. Uh, sabi ko sa inyo eh, i-exit at i-exit yan. <laughs> Bandang huli na na narin daw siya pocha. siya. Hayop ka, Roy. ha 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 sabi ko na eh, bandang huli mga kababayan eh. Nabiktima na rin siya eh. <laughs> mga tao, walang paninindigan talaga. Diyos ko! <laughs> biktima na rin daw siya mga kababayan. <laughs> oh? Malapit na kayo kay Mrs. President. Pero niligwa kayo. <laughs> Ang sakit besh. <laughs> Ang sakit besh sa Sabay exit ka ng ganyan ha. Tuloy. Di ba? Ako madali ko natanggap na nabudol ako kasi wala na akong in-expect na ma- <laughs> Nabudol ka pala. Papapaliwanag ko lang, Roy. Eh. Actually, random yung kinuha ko. Hindi ko nga inipinalitan ng ano. <laughs> Ngayon, sasabihin mo sa publiko, nabudol si Roy. Walang maniniwala sa YouTube. <laughs> Walang maniniwala. Appoint <laughs> or isang politiko na kaibigan ko na i-apoy. Wala. Eh kayo, ang tagal, ba, Nag-aantay pa kayo. Na, even sa, nag-aantay pa ng ilang months. Isi ano? Wala naman tatakbuhan yung patay gutom nga daw yung sabi niya ni, ni Thinking Pinoy. Ni Thinking Pinoy nga daw i babysitter ni Sas eh. Sas nga, mas matindi. Alam na pala niya, yung campaign period na may kagawin na kakaparandaluhan itong grupo ni Mel. Tahimik siya. Bakit? Kasi nag-aantay siya. Sino grupo ni Mel? Ibig sabihin, kami yung grupo ni Mel. Tugon yun. Huwag mo kami nululong idamay dyan, huy. Di ka lang kasali sa tugon. Di ka kasi kilala. Ano ba, puwet? Kumusta naman si Gadon? How is Gadon? Oh, busy si Ator Larry Gadon. Meron siyang batang busog-lusog program, mga kababayan ko, na gagawin. Balay nyo, yan na yung Nutriban. lang. Ayan ang balang umusga mga kababayan ko Actually naumay ako sa iyo Roy Magpaliwanag ang bagal eh Pero kung titignan mo yung analysis Kung, uh, kung aanalisahin ko lahat Narinig ko na yung gustong marinig ko sa Which is Nasabi mo sa sarili mo na nabudol ka Which is Yun yung isa ng mga Gumigraceful exit Sa paglubog ni Maharlika Para sa makatawid hindi ka madamay, hindi ka lumubugan channel mo, hindi ka mahirapan, hindi ka madikdik ng tao, ididiin mo na si Maharlika. Yan ang ginagawa ng mga vlogger ngayon, nakagaya ni Maharlika. Ngayon, nangaabangan ko mag-graceful exit ngayon. Si Mamaw Dispenser, inaabangan ko rin masa magsabi na nabudol din siya. Yan. Antayin natin, Maharlika, unti-unti ka nang iniiwanan ng mga kaibigan mo. Your trusted friends, ginamit ka ang ending may kaso ka pa. Ha? It takes years, stress, oras, lahat ang kukunin sa yun Karma is digital. Walang tataka sa circle ni Maharli Karoy. Hindi ka pa makakalusot sa amin. Tandaan mo yan. <laughs> Di ba? Mga kababayan ko, tayo totoo lang. Ay, totoo lang tayo. Hindi tayo sinungaling sa tao eh. Kasi pinobroadcast natin kung anong totoo. Di ba? Yung ibang kaibigan ko, lumihis na nga ng landas eh. Kasi bakit? Magkaiba kami ng principle eh. Pero nirespeto ko sila. Di ba? Eto si bagoong lipunan. Imbis na respetuhin mo si Mami Ping, hindi eh, mo nirespeto si Mami Ping. Ano? Niloko mo pa, tinarantado niyo pa kung pag-aaralan natin lahat ng prinsipyo, mas ma-prinsipyo pa yung tao na yun. Eh. Alam mo, you, you don't deserve the 200,000 subscribers, my God. To be honest, you don't deserve it. No? Hindi mo deserve yan. Perfect. Marcos loyalist. What the? Di ba? Yung ka, bro. Makakaya ka. Shame on you, bro. 'di ba? Nakakahiya eh. Pero eh, mo, binubudol niya yung taong bahay, harapan, gano'n. Tapos sasabihin niya na, he is for the Marcos. In the end, binanatan mo si Lisa, binanatan mo si Pangulo, binanatan mo, sasabihin mo, nabudol ka ni Maharlika. What the heck? ba diba? Saan ka pa makakakita ng ganun tao? ba diba? Nakakahiya. Ako dyan, mga kababayan ko, wala nang i na tao yan. Mag-graceful exit ka. Pero tandaan mo, sa circle nyo ni Maharlika, ka, walang tatakas. Ha? Kahit mag-pretending ka pa, you are Marcos loyalist again. Uupakang kita, kang kita. Diyan ka lang. Stay put ka lang dyan. Huwag kang tatakas. Hindi ka palalampasin. pasin Marami magbabantay sa'yo. Malaki na atraso mo, kapatid. Yun lang sa akin kapatid, no? Sana magbigay aral sa iyo to. No? Pero kung ikaw magiging Marcos loyalist ka at magpa-public apology ka sa diyan. Well, taong bayan ang humuhusog sa iyo. Kung patawarin ka ng taong bayan, well, sino ba naman ako para hindi ka magpatawad sa mga tinarantado niya? 'Di ba? Kung ako nga eh. 'Di diba? May mahi content ka lang, may mahi i-meme ka lang. 'Di ba? Sinisira niyo ako o content niyo ako because sabi niyo scammer. ilabas ko yung scam reason mo, yung scam problem mo. Sa mga ticket, sa Gcash. Alam na alam ko. Nilabas ko ba? Hindi. Kasi hindi ko galing manira ng tao. O, so, waiting for the perfect timing nga, di ba? Para sumabog. Ganun lang kadali yun. Anyway, mga ko, Lumapit na naman po yung uh, oras na to. At it's already uh 10:43 ng uh, gabi. At ako po ay unti-unti uh, na po magpapaalam sa inyo para matulog ha, mga kababayan ko. Maraming maraming salamat. Ayan, maraming maraming salamat sa mga tropa natin na nanood, nagcaga At uh nagmahal. Ayan. Maraming maraming salamat sa atin sa Facebook. Maraming maraming salamat po. Thank you very much sa inyo. Thank you sa pag-shares. Maraming maraming salamat din sa lahat ng inyong binigyan ng suporta kay Bayan ko TV. Kahit di ko man pumabasa pero nakita ko po yung mga pangalan nyo. Thank you very much po sa inyo. Ma'am Marilu Ong, Richie Bosco, and uh, Lisa, hello po sa inyo. Ma'am uh, Rosario, pa Ma Rosario, hello Boren, maraming salamat po. Ingat po kayo dyan, papalam na pa ako sa Facebook. Salamat po sa pag-share. Thank you very much guys. Ayan, nagpapasalamat din ako sa mga tropa natin dito sa YouTube channel natin. Thank you po, Chat Gasa. Ay! Hello po sa inyo, Miss Chat Gasa. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga tropa natin na nanonood ngayon. At ako po ay uh, na in just a few minutes. hoy maraming maraming salamat. Bravo kapatid, salamat sa pag-push ng like. Bra ano, uh, The Warrior, paki-message si Nanay Carmen yung, na yung, number mo para mag-send ma ko sa yung jacket. Ha kapatid? Yan, maraming maraming salamat po. God bless everyone. Thank you very much. Worshback. Ayan, uh, worship Balesa. Hello po sa inyo. God bless Idol. Maraming maraming salamat sa mga nag-BBG natin. Thank you very much ito Judy Basco, Nanay Carmen, and Tita Lily Ragasa. Maraming maraming salamat din sa mga tropa natin. Uy, Tita Lily, you're here. Good job, anak. Ayan. Thank you very much for super chat, Tita Lily Ragasa. Ayan, ha. Matas dollar ngayon, mga kapatid. Sana all. Ayan, ha salamat sa super chat ni Tita Lily Ragasa. Maraming salamat din sa inyo dyan, mga kababayan ko. The Warrior, pa-send sa akin yung number mo. And before kayo umalis, mga kababayan ko, please don't forget to like this live streaming, ha? Mga kababayan ko, at hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel ko, ay mag-subscribe ka na for more updates. Good job, kapatid. Dasplat Communication, bro. PM mo ako sa, ano ko, sa aking uh, FB. Ha? Jolans Vlog, hello sa inyo sir. Maraming salamat. Fiona Marilyn, keep it up koy. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan, thank you very much po sa lahat mga kababayan. Marami pa tayong mga vloggers sa panonorin. Kaya hindi ko na kayo gagambalain. Eh. Medyo overtime na naman tayo mga kababayan. Napasarap ang kwentuhan eh. At uh, ganyan talaga ang kwentuhan natin. Alright, mga kababayan ko. Abangan nyo nga pala mga kababayan ko. Uh, baka sakaling ma-interview ko si, ano, si Mr. Orion. Ayan. Juan Louis Hazan. Gonggong -gong talaga yung si Kanor ayan, naingat po kayo palagi always listening chat gasa, maraming salamat po for uh, silent viewer natin alright, mga kababayan ko ingat po kayo palagi ako po si Biyahi ni Koy TV sama-sama tayong ayan ha sama-sama tayong ano mga kababayan ko sama-sama tayong babangon muli mga kababayan ko ingat po kayo palagi ako po si BNK ayan, nananap ko lang yung outro ko nawawala Ayan. Okay. Alright. Okay, ito. Alright, mga kababayan ko. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo ha. Mga kababayan ko, mag-iingat po kayo palagi sa so pag ano. Ah... Uh, pagbiyahe-biyahe. Alright? Ayan. Maraming ano eh. Maraming ah... Uh, Ayan, Tita Judy Basco, thank you very much for super chat. God bless everyone. Maraming maraming salamat sa pagtitiwala. Magpapaalam na po ako sa inyo mga kababayan ko. Ito na, nakita ko na outro ko. Baka sabay ang tunog. Sana perfect. Alright, mga kababayan ko, maraming salamat po. Ingat po palagi. Ako po si Biyahin ni Koy TV. Sama-sama po tayong babakon muli. Alright.